Like 5 host. Oh, gano'n na. Nag-love shoutout po sa ating lahat. Shoutout po sa lahat from Crystal. Salamat kaibigan Sherwin Tulibas. Lagi po si Sherwin Tulibas ha. Pag hindi Sherwin Tulibas ano, yung isang account niya. Thumbs up house from Happy Mix. Papi Mix Mix Vlog. Marian Reytana, may galap sila kaibigan. Lagyan ko lang ng moderator. Runtuan kaya Runtuan kay si ano. Baba ng bahay, Reytana, Marian Reytana. Runtuan kay pala to, runtuan kay. Drive muna ako, punta Toyota. Sige po kaibigan, Sherwin, no problem. Ingat-ingat sa pag-drive. Ingat lagi, lalo man sa Manila. Kahit napilitin ka. Kulokatan yung from Ate Tay, maganda. Mega love shoutout to all. Live stream, Denmar Alido. Rosemary's Fun Adventure, mega love shoutout. Papi Mix, Marian Reytana, Crystal, music video. Shoutout po sa inyo dyan. Baba ng link. Baba ng link, kaibigan. Marian Reytana. May Rebaya Santa Vlog. Pang 7 times sa house. Excuse. Thank you from Marian Reytana. Nagalaw siya to sa ato ni Harang. Mayra Daya Santa. Sir, magandang umaga from Pusang Gala. Salamat kaibigan Pusang Gala Harang from Ate Ambe. Thank you for coming. Sa Lazada yan. Harang. Yun, meron din isang tatrayo. GL Queens Vlog is live. Papi Wigs, nag-grab din ng bahay. Mag-anuhan po tayo mga kaibigan, magdalawan sa ating mga bagong upload. Kaya may kisuyo na ano. Puntahan natin yung ating mga kanya-kanyang channel. Shoutout kuya from Antonio Merlin Vlogs. Nag-grab shoutout, GR. Salamat. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout. Aking dating kaibigan na si Antonio Merlin. Musta na kayo dyan sa Laguna? Balong. Salamat sa pag-watch kay Kuya Maiban. Kamusta mo kay papa mo dyan, kay mama mo? Thank you sa pag-support kay Kuya Maiban. Thumbs up from Kasangga, Lonbit, Aksalan. Malapit na po ang birthday ni kaibigang Kasangga. 27 po, 27. Ano ang mga vlog, sir?
Yung mga link, punta mo na lang. Ryan Antilihaw, may galab shout out. Punta mo na lang kay Bilang Pusang Gala. Sari-saring vlog. Hindi mga pang small YouTuber lang, kaibigan. Mga pang ano ba, pang libangan natin. Malay mo, mag-viral tayo, kahit konti. Salamat sa support mo, kaibigan Pusang Gala Mayra Daya Santa, dito ko. Mayra Daya Santa. Hindi pa nakasubscribe Like number 53 pang 341. Premier pa ito, premier Like number 53 ako, 53. Like 53. Like 54, di pa rin nakasubscribe. Magandang umaga, idol kong kaibigan from Gold Igorot. Ma'am Marian Raytana, dan sa mga gulay mong marami. Dan Myra from Marian Raytana. Yun, thank you. Nagbabalikan agad sila. Set reminder, like number 54. Matagal na tayo nakasubscribe kay Raytana. Marian Raytana, Tamsa Coast. Meron na, nandito na si Marian Raytana, kaibigan Mayra Daya Santa. Runtuan kayo si Marian Raytana pag-graduating nga natin to. Pag-graduating natin si Marian Raytana ng 1K. LS pala to, LS. Anin ko muna. Dito muna tayo, Marian Raytana sa ito na lang, cleaning nail. Ano rin ko lang, kaibigan Raytana. Like number 5. Latest upload. Paglilinis ng kuko. Pang 55, like 55. Kaibigan Mayra Daya Santa. Di pa nakasubscribe subscribe ko na rin. My first booster COVID-19 vaccine. Like number 55. Pag-grade guys, 10 na lang kulang. Sino yun? Ano na lang? Sino yun? Ano sabi ni kaibigan Ryan Andulihaw? Thank you. Pangatlo yun, pang-apat Mayra Daya Santa pang-apat. Ano yan? Premier. Like number 56. Hindi na ako magbabakas kaibigan Mayra Daya Santa Pang-5. Nakasubscribe na to, magla-like na lang. Matagal na to nakasubscribe sa'yo, kaibigan Mayra Daya Santa. Papag-graduating ko si Marian Raytana. Thank you again, host. Thank you, Ryan. Pag-grade guys, 10 na lang kulang po. Para pang ilan yan, kaibigan Ryan Andulihaw. Palit sa nakapin, ito, pag-graduating lang natin. Kaibigan Shirley, like Dan host, may kalab sa good morning, harang bro. Hi, Madam Mayra from Ryan. Dito ulit tayo kay may Marian Raytana. Jim Vlogs, may kalab shoutout. Good morning to all. Matambay lang kaibigan from Gold Igorot. Sige kaibigan, Gold Igorot. Teka lang Ryan Antolihaw 10 lang pala. Sige, no problem. Thank you again host from Mayra Daya Santa. Like 21 from Jim Vlog. Good morning, may kalab shoutout to all. Nang 1,000 na yan host. Bumaba lang ulit. Need ko WH. Ay, nag 1K na ba yan? Sige, try natin pag-graduating dito ng walang nang hindi lagasan. Dan sukli po Madam Raytana
from Ryan Antuliao. OTW po. Madam Jing from Ryan Antuliao. Marian Raytana, oh. Unang giveaway. 989 na, oh. Pang 990. Panurin ko lang, ah. Pang 990, oh. 11 minutes. Pang 990. Like number 12. Pang 991. Thank you, host. No problem, no problem. Panurin ko lang. 11 minutes yun, 10.58. Pang 991. Pang 992. Like number 13. 12, 13. Panoorin ko lang itong video mo, ah. Pang-apat. 992, 993. Sir Ryan, dana po. Yan, magdikitan po muna kayo. Magdikitan habang nag-aayod na lang ako. Nagbibigyan ako ng giveaway para makagraduate si Marian Raytana. Like number 14, pang 993, ah. Pang 993. Pang 994. It's kaibigan from Boots Monkey. Yung mga ninja po, maintain po ako, maintain mga kaibigan, ha. Pinapaalala ko po, ha, para para-taras tayo, walang magreklamo na ninja ang dinidikit, na ninja ang binabalik. Like number 15, pang 994. Panoorin ko lang 11 minutes. Host pag-run sa 7. Dalawa kulang. Sige, kaibigan, pabimig. Next na nakapin, Bro Ryan. Kaibigan dyan, i-vlog. Pabigay nga ng 5. Kaibigan dyan, i-TV vlog. May 5 ka pa dyan. Kahit 5 lang. Sa nakapin. Baka mayroon, Bro Ryan, dan sa paghintay ng turok niyo ng family mo. Thank you, host from Ryan Raytana. Kaibigan dyan, i-TV vlog. Pwede nga ng 5. Diyan sa nakapin. 6 na lang yung kulang niya, 6. Kaya kay Papi Wigs, ako ng bahala dyan, mamaya. Saglit lang. Hingi muna ako ng 5 kay kaibigan Gianni TV Vlog. Ma'am Mayran, bell all, bakas na po sa'yo. From Papi Wigs. Salamat bro, salamat. 5 lang, 5. Dan supli po Sir Papi from Ryan Antuliao. Manood po mga kaibigan, ha. Katulad po ng ginagawa natin, oh. Pag nagla-live stream tayo, di ba ganitong ginagawa natin pag nagla-live stream? Ganun na rin po gawin natin pag nakikipagdigitan. Para hindi naman po sayang yung ano. Wag na pong masanay doon sa 2 minutes, 3 minutes. Pumaiksi lang naman, tapusin na natin para sure. Total, pag nagla-live stream tayo, pare-paras naman tayo nanonood, di ba? Ugaliin na natin ganun kahit pag nakikipagdikitan or kahit di tayo nagla-live stream. Yun ang gawin natin para sure na didikit. At sa mga kaibigan ko na mga legit na main nang pinupunta dito, salamat sa inyo. Kaibigan, pakialisan po ito ng moderator. Alam niyo pong hindi ito ang main ko. Salamat po. Natakbo pa rin ang ads mo. No problem kaibigan. Salamat sa pagpapaharang. Salamat kaibigan. Ang main po nito ni Boots Monkey is, nalimutan ko ng main nito. Basta may boots din, boots. Mahina kasi ang memory ni host, kaya hindi masyadong maano yung mga main kasi
Kaya nga gusto ko may nang laging napupunta dito para ma-memorize ko yung mga channel nila. Thumbs across from Ami Menes. Shoutout sa 11 viewers. Salamat, salamat. Ate Alicia Miller, Ministry US. Mega love shoutout host. Good morning there from Alicia Miller, Ministry from US. Mayra de Santa Vlog, BGBG, and Marian Raytana. Palit ko muna sa nakapina, Ryan Antulehaw muna, Ryan Antulehaw. Mamaya papalit kita, kaibigan Marian Raytana. Papalit kita mamaya. Kasi pag mag-aayuda ako, may pag sinabi kong baba ng bahay, baba ulit. Kaibigan, ayan, narinig na po kita. Salamat. From Ate Alicia Miller, Ministry. Maraming salamat din po. Para Marian Raytana. Salamat po kaibigan sa pag-alis nyo. Pag-main ko na lang punta. Pag-main ko na lang pupunta dito sa sunod. Okay, no problem. Salamat sa suporta. Salamat sa baba muna ako at balikan kita. Sige kaibigan, sige, no problem. Pag may mga trabaho po unahin ang trabaho Hindi po inuobliga ni Tunying Maksam na mag-stay kayo sa aking live stream. Pag may trabaho kayo, unahin ang trabaho. Kasi mas importante ang trabaho nyo, priority yan. Hindi po porket nakasubscribe tayo sa isa't isa, obligado na tambayan natin ang hanggang matapos ang isang nagla-live stream. Makapag thumbs up lang po, ayos na yan. Basta ipakita lang ang suporta. Pag wala akong trabaho at free time, salamat at matambayan ang matagal. Pero pag may trabaho tayo, pare-pareho. Kasi dapat nating unahin yung mga trabaho natin. Okay na yung kanina nakapin. Bro, ano na lang, dadagdagan ko na lang mamaya, dadagdagan ko na lang. Salamat bro, salamat. Mangisda lang ako from Alicia Miller Ministry. Sige po, salamat, Marian Raytana. Full support, Judicate, salamat. Balik po balik at pakipanood po ng full video kasi magtatagal naman po kayo dito, yung mga magtatagal. Para sure po. Ryan Antulehaw po tayo, mamaya Ryan pinapanood ko lang yung kay Marian Raytana para hindi masyadong kainin yung lolo. Mamaya kainin. 11 minutes yan, kaya sure na magsusubscribe yan sa kanyang YouTube channel. Wala. Ito. Maganda po yung ganitong okay lang yan, take your time po. Kaibigan Ryan, thank you very much sa unawa. Maganda po kasi yung main channel, ang pinapalagaan po namin ang main to main channel para walang reklamo yung mga dinidigitan na gumagamit ng main at legit na pumupunta sa isang live stream. Kasi hindi na tama yung mga ginagawa ng mga gumagamit ng media. Masyadong garapala na ba? Nakahalata na yung ibang mga main channel na nangingisda na main to main.
Bro, hindi mo na makatambay. Pupunta ako ng Quiapo. Okay bro, no problem. Kaya nga sinasabi ko, unahin ang trabaho. Unahin ang mapagkakitaan agad. Para mayroon tayong pang suporta sa ating mga pamilya. Pag may trabaho, pag may pagkakitaan, dun muna tayo. Basta ipakita lang. Makapag-thumbs up pa lang ng kaunting oras, tapos makapag-like, malaking tulong na yun sa isang nagla-live stream. ODW po madam, from Ryan Andaleao. Shoutout po sa 16 viewers. Si Manoy Dong po, na rin siya, nag-main to main na rin siya. Kasi napapansin namin dun sa live stream niya, ganun din, mga ninja. Mga ninja nagrapalan. Meron nga doon nag-comment, pakidikit, balik 10, balik 5, wala naman didikit, wala naman sinubscribe. Ninja yung gamit niya pero binaba niya main. Pag dumikit na doon sa main niya, balik 10, tapos yung isa naman balik 5. Pero kahit isa wala naman dinikit, hindi naman nakita ang nagdagdag yung subscriber. Para matauhan yung mga gumagamit ng ninja, mga ninjang budol. Tayo mga small YouTuber dapat magtulungan kasi hindi naman tayo hindi tayo famous, hindi tayo artista na kahit hindi tayo mag-invite ng nakasubscribe sa katulad ng mga artista, manonood yun. Artista samantalang tayo. Yun na, tapos na Pitch Vlog, mega love shout out, kaibigan Pitch Vlog. Pangalawa, tapos na rin kaibigan Mayra de Santa. Tapos na rin yung dalawa. Yan, natapos na rin Magandang morning po host from Miss Lynn Espanyola. Thank you Ma'am Miss Lynn. Excuse. Tapos lang po ng harang, 127 po. From Miss Lynn, ano yung 127 Miss Lynn? Sa akin po, ewan lang po kayo ng comment, balikan ko po kayo. Linis muna ako ng kuko-host. Pero prinsipe ko, nanood, makinig lang po sa'yo. From Marian Raitana. Sige, salamat po. Dan Sukli, Madam Alicia. Nood konti sa linis ng kuko. Hindi yata si Alicia Miller yan. Alam ko yung naglilinis ng kuko si Marian Raitana. Magandang morning po, from Miss Lynn. Tamsakdan House, harang, full watch from Pitch Vlog. ODW po madam. Johnny TV Vlog, done in your house from Alicia Miller Ministry. Dito kay kay Ryan. 10 Ryan 10. Ilan una? Sugi ka po talaga ng Lazada. Oo nga, Lazadang lagi sa akin, Lazada. Tinukot. Di ba kaibigan misilin ang Lazada is lang? Seconds lang. 10 seconds yata o 15. Ryan ng Tilihaw pangalawa. Ryan ng Tilihaw Maraming salamat, boss. Ay, road to 4K, road to 4K pala. Sige, try natin like number 73. 72 yung isa, 73 to. 73. 74. 74, naka-subscribe na kaibigan Ryan. Ito hindi pa ito naka-subscribe Ryan. Sinusure ko kasi bago to. Like 75. Bell all, like 75 bell all. Like 76 to, like 76 o 76 nga.
Nakasubscribe na rin kaibigan Ryan Antulihaw. Hindi pa gumuhit mamaya gagawa tayo ng ano. Mami Slim, mayroon kang ano? Kahit 3. Paligid nga dyan sa nakapil, kahit 3. Maraming salamat, boss. Opo, saglit lang ang Lazada. Wala pa po 1 minute, kaya dapat tapusin na. Oo nga, saglit lang naman ang Lazada. Seconds lang yan, alam ko eh. Tapos yung, ano pa nga ba, isang harang. Maraming harang na ano eh. Pag monetize ka na habang tumatagal, umiiksi na rin yung ano, yung ads. Good morning, host from Pitts Vlog. ODW2 Pitts from Ryan Antulihaw. Panoorin ko lang yung kay Ryan May grab shoutout po from Chantel May. Ito ang enemy ko, Chantel May, enemy. Enemy, Chantel May. Harang pa, host. Work at mangisda from Pitts Vlog. Sige po, salamat kay Ate Pitts Vlog, Pitts Panpan, Dugi Panpan. Pinapalaki na rin po yung channel niyan. Palitan mo na kita Ryan Pag sabi kong baba ng konti, baba. Sino pa nagbaba ng Papi Migs? Si Papi Migs tayo, Papi Migs. Kailangan daw ng 2. Ate Ambing, may galab shoutout. Opo. From Ryan Antulihaw. Ang magdikit, may sukli. Thanks. Miss Lynn, Espanyola, full support. New dikit, salamat. From Alicia Miller. Yan po si Ate Alicia Miller Ministry. Sure po yan na nanonood po talaga yan. Kasi ang gusto rin niya sa kanyang channel is makatulong talaga. Kaya paki-suportahan na din at paki-ano rin, paki-full watch din. Kung sakasakali. Harang kaibigan Ryan Antulihaw. Harang. Ang harang mo is seconds din It will, ano yun? Ajinomoto yun, Ajinomoto pala. Ajinomoto, seconds lang din. Tapos ito 2 minutes. Chinese na ano. Visit Adventure. Chinese na harang. Itong pangalawa nga dito sa harang mong isa is Ido Canada. Seconds lang din, seconds lang yung unang harang. O dito TikTok, seconds lang din ang harang ng TikTok. PLDT home base, seconds lang din. Ajinomoto pala 55 seconds ang ano, ang ads. Mundi Maysan, second harang mo. Kaibigan, seconds lang din, 35 seconds. Kaya dapat tapusin na natin mga kaibigan kung mayroong paharang na Ajinomoto yung tatlong Ajinomoto. Tapusin ko lang ang harang. Tingnan ko kung anong kasunod dito sa Ajinomoto na harang ni kaibigan Ryan Antulihaw. Nilagyan mo, maraming alagad, yung CP na sponsor mo. Wala, isa lang kaibigan Ryan. Isa lang yung account dito, isa lang. Kasunod na ano mo, PLDT PLDT 40 seconds lang pala, PLDT. Ma'am Alicia, puntahan po kita. Nilagyan mo, maraming alagad, yung CP na sponsor mo. Hindi, isa lang to Ryan, isa lang. Ayan, ipakita ko isa lang. Isa lang yan. Isang ano lang yan pag pinindot ko isa lang yan Nag-iisang account. Kaya legit to legit. Ayan, mga marami nagpapapa po. Ayan
Ito, Siyam, yung ano nyo, nagpa-pop up na dinikitan ko. Na makikita nyo nagpa-pop up talaga yan, oh. Oh. Legit po na dumikit yan sa dinikitan ko. Kagagaling ko lang ng bukid kasi mga kaibigan. Kaya di pa ako nakabugas ng kamay. Oh. Papi Migs, kapit na kapit. Noong isang taon pa po, dating dikit na po kita. Promise Lee. Tama, tapusin na po. Kasi sigurado lang naman po host. Oo nga, di seconds lang naman. Kaya sa ating mga kaibigan na nagla-live stream, mga nandito, lagi po natin ipapaalala pag nagla-live stream tayo na gano'n na lang ang gawin. Total, ano lang naman eh. Seconds lang naman. Diba, 2 minutes. Kasi na yung 2 minutes. Oo nga, legit na legit yan. Oh, itong isa na to, Ryan, oh. Pakita ko lang. Dalawa lang nandito, dalawa. Oh, dalawang account lang. Wala nang iba. Para sure na, at saka sure naman na dumidikit tong ano, yung aking banana dahil tinan mo ayan, oh. Notification niya, oh. Ayan, oh. Notification niya Siyam. 9 plus. Pag pinindot ko yan, nandyan lahat ng mga sinubscribe ng cellphone na to. Kaya legit na dumidikit. Hindi nalalagas. Kung sabihin nila, sabihin ng inayudahan ko na nalagas yung itong mga dinikto sa kanila ito, ay di ba baklasin ko para masabi nilang hindi legit yung aking banana. Hindi legit yung aking dinidikit. Itong isang to. Tatlo lang nandyan, tatlong account. Legit din na dumidikit ang ano dyan. O ayan o. Ayan din notification nila lahat o. Nandyan po yung mga notification. Pag isa pinapanood ko din po sila. Ito dito yung may 7. Ninja Pamor from Chantel May. Kaya doon sa mga nag-aayuda na na di ko alam kung totoo yung sinasabi nila. Hindi ko naman pinapakalaman yung ninja nila. Kasi may ninja yata na 50 ang laman sa isang ganito, 50 ang account. Hindi ko alam kung didikit yun. Dan sukli po, Madam May from Ryan Antulihaw. Wala namang problema sa ninja. Malaki nga ng ninja eh. Malaki ang papel ng ninja sa mga small YouTuber. Lalo na pag nagmamadali ng subscriber. Tanggapin niyo po yung ninja, tanggapin yung ninja. Pero dapat unahin niyo muna, siguraduhin niyo muna na inuuna nila yung main nila. Huwag yung ninja ang iuuna. Lagas yung isang CP, 50. O kaibigan Ryan, lagas din yan. Didikit din yan. O maniwala ako, dumidikit yan. Pero pagdating ng 12 hours, 24 hours, 48 hours hanggang dyan, tatanggalin na rin yan. Pero kung kanina tig-isa, 1, 2, 3 lang, hindi naman siguro. Kasi sa isang cellphone is 5 yata. 5 yata ang pwedeng account na magiging na magiging pwedeng ilagay sa isang cellphone, 5 account. Pero pag marami, lalagay nga siya pero hindi na legit na account.
Hindi na legit na Gmail, gano'n. Dami nga dumikit sa akin na ninja visit. Hindi naman nanood ng videos ang ninja nila. Hindi kasi yung ninja, kaibigan Chantel May, meron ding ninja na hindi na siya nagko-comment. Pang-play lang yon ng WH. Malaking papel ng ninja sa isang sinubscribe. Kasi halimbawa, katulad ko, etong 5. Pag pinanood kita pwede naman na full watch na yun. Pwede naman na hindi na ako mag-comment, basta mag-comment yung main. Meron din ganun eh. Meron din ninja na pag dadalawa lang yung cellphone niya main at saka may ninjang isa, pwede rin mag-comment. Pero kung halimbawa 5 tapos humingi ka lang ng WH, hindi ko na kailangan na mag-comment. Pwede naman, halimbawa, magka-friends tayo sa Messenger. O kung hindi ka naniniwala sa akin na hindi kita piniplay sa WH, pwede ko i-send sa'yo yung tawag nito, yung katunayan na plinay kita. Magiging pula naman lahat yun eh. Magiging pula lahat yun pag plinay ka ng isang hiningian mo ng hiningian mo ng WH, hiningian mo ng tulong. Magiging pula yun. Parang magsesend ka ng resibo. Pero dapat isend mo pagkatapos mong panuorin. Isend mo agad sa kanya. Pero pag hindi mo na pina-isend nakalipas yata ng mga 1 linggo, babalik uli yata yun sa mawawala yung kulay pula. Mukbang eating. May pala si Nobert Papa. Pag ako dumikit, suklian nyo, sipits. Sa akin, 5 sa 2 sipi ko. 5 nga eh. Alam ko 5 eh. Kaibigan Ryan ng Tulihaw. Padikit na nga lahat ng ninja nyo. Padikit na daw lahat ng ninja. Papi Mix tayo, Papi Mix. Nakalimutan ko tuloy si Papi Mix. Papi Mix sarap dito Papi Mix. Grade 7 ka na pala Unang giveaway, kaibigan Papi Mix. Live number 28. Here in his house, there's no SIM card. No SIM card, no company are the one who's giving you a number, or they will give you a choice. Din 1-year contract, $50 a month. So di ako makagawa ng maraming account, 3 lang. From Alicia. Opo sa US nga, wala yatang SIM card. Kaya mas legit yung mga nasa ibang bansa. Salamat mami from Papi Mix. Pangalawa Papi Mix Papi Mix pangalawa. Like number 10 friend from Mami Marites Vlog. Bell all, like number 29. Hindi ba nang kuko ko Meron talaga pag magsasaka. Papi Mix, pangatlo. Papi Mix, nakasubscribe na Magla-like na lang ako. Like number 30. Ito Papi Mix, like number 31. Saglit lang pala ilang minutes lang to. 2 minutes. Like 31. Ito, like number 32. Sakto yan, nagbibilang, 32. Ryan Antoliao, dikit than all, thanks from Tapey, maganda. Palit naman kay Papi Migs. Si muna tayo. Si Ate Diti maganda pala, nauna pa to, nauna kay Ate Pits Panpan.
Sunod sa Ate Pits Panpan. Thank you ulit, Noy. No problem, Noy. Nag-i-issue pa ang company doon ng CP sa US. Ay, nag-i-issue ba ng CP? O di libre cellphone ka na. Libre cellphone na walang SIM. Titi maganda ng BGBG. Titi maganda, done in your video, all ticket. CC, salamat. May Marites Vlog, nag-drop din ng bahay. El Cashan, mega love shoutout kaibigan El Cashan. Silipin mo may bahan nito ni El Cashan. Ang bahan ni El Cashan ah. 4.7k subscriber. Thank you my friend El Cashan sa pagpunta. May moderator na po yan, may moderator. Dating dikit na from El Cashan. Salamat naman. Libre cellphone sa company, but you need to pay for 2 years plus your internet at least $100 a month. $100 a month. Aba, laki nun. Tapos 2 years. 100, 2 years, 12. 1K. Ay, hindi. $100 is 6,000, di ba? Ay, $100 is 5,000. 5,000 times 12. Di ilan na yun? 60. 60,000 times 2. Kasi 2 years. Ito, 120,000 pala. Eh, huwag ka nalang huwag pa-issue ng cellphone kung babayaran mo naman pala is 120,000. Patambay lang friend from Mario Marquez. Dito ka rin. Si host na lang, inintay ko Ryan. Ano yan? Ano daw? Pa-visit guys sa Canigao Island. Thank you. Titi maganda Ryan. $2,400 host. iPhone 13 Pro Max yun. Ay, iPhone naman pala. Mamahalin naman pala. Kaya naman pala. Pwede na yun. 2,400. Hindi worth ano na yun. 120,000. Tama ba? 120,000? 5,000 yung $100, di ba? 5, 10, 15, 20, 30, 40, 60. O 120,000 nga. Tam sa karang ho, silip lang. Pero mati may gadya nga. Eh, teka lang, tapos na pala kay ano. Kay Papi Migs. Dito mo na ako kay Ate Teti maganda. Ami Jimenez. Dan sa'yo. Stay connect from El Cashan. Manood po sa mga bago pong nandito. Pa-visit guys sa Canigao Island. Sa mga di isusubscribe nyo pong isusubscribe nyo yung channel. Kung maaari po, makikisuyo po ako na pakipanood at no skip ads na rin po. Dahil napakaiksi lang naman ang ads. Seconds lang naman ang mga ads sa una. Ugaliin na natin makatulong sa didikitan natin. Hindi yung dikit lang.
Loading na, loading. Loading tong isa natin. Yun. Pasukli po Pits from Ryan Antolihaw. Ate Pits vlog, pasukli daw kay kaibigan Ryan. Shantil, dikit tayo. Hindi maganda dan full pack. Manood po ha, sinasabi ko po manood. Titi maganda. Naglo-loading. Kahit di na po kayo magpaharang kay host. Sa mga monetized channel na rin po, sa mga monetized channel, kahit di na kayo magpaharang. Kahit mangisda na lang kayo na mangisda, ang pakiusap ko lang, kahit di nyo na ako matulungan sa aking harang, basta sa didikitan nyo, makatulong kayo. Ganun na lang po. Huwag po dikit ng dikit, kasi baka mamaya magreklamo tayo na dikit, hindi naman nanonood. Kaibigan, Ate Titi maganda oh. Like number 37. Opo host, alam na namin yan. Oh, bago lang, kaibigan Shantil May. Lagi akong pinabarinda ni Shantil May. Like number 37. Sa mga baguhan lang yan, sa mga baguhan. $36 to Ate Tete, maganda oh. Di pa nakasubscribe. Salamat yato Nying. Manood po at mag-iwan ng bakas para masuklian ko. Ayan ate oh. Happy Hari Sir from Ankita Misra. Oh, Ate Tete maganda oh, pangatlo. Like na lang, nakasubscribe na oh. Ilang minuto ba ito ate ano? 3 minutes and 11 seconds. Ito hindi pa ito nakasubscribe. Ate Tete maganda oh. Sir Blue. Naka bell all na oh, Ate Tete maganda oh. May tubig na ba, Mrs.? Wala pa rin tubig. Panglima, Ate Titi maganda oh, panglima. Pero di pa rin nakasubscribe oh. Hi Kuya Tunying from Miss Hugot Official. Miss Hugot, pasensya ka na, tulog na ako kagabi. Nabasa ko yung link mo ngayong umaga na. Like number 41. Patamsang post, premiere ko bukas. Sige. I give you moderator, kaibigan Angkitra Misra. I give you moderator, but don't drop link many times. Please drop your link 1 or twice only, my friend Angkita Misra. I give you moderator, but if you drop your link many times, I remove again your moderator. You have a moderator, my friend Angkita Misra. Bloke and Daser up in home. You have a moderator, my friend Angkita Misra. Bloke and Daser. English pa more from Shantil May. Magsanay na ako mag-English kahit hindi ako nag-abroad. Baka sakali. Pitch down your channel. Please join my channel. Please watch your video, my friend Angkita Misra.
to its other small YouTuber. Tapos na, Aditete maganda oh. Maganda na yung nagkakaroon din tayo ng English Carabao kahit di tayo nag-abroad. Aditete maganda na sa harang oh. Ganda naman ng gumamela. Gumamela ba yun? Yan, natapos na yung harang. Lakas makanos blade. Nang kausap mo Kuya Tonying. Oo nga, hindi ko alam siya. Sasabihin ko dito. El Kaseng, dikit. All done. Thanks from Ate Titi maganda. Next. Salamat Kuya Tonying. No problem po, no problem. Gawain na po natin. Gawain na natin mga magkakaibigan na huwag i-skip ang ads. Dahil yun lang ang talaga maitutulong natin o yun ang nararapat talaga na gawain natin dapat gawin. Kaya pilit kong ipinapakita sa aking live stream at pinapaliwanag na sa ating mga sinosubscribe, lalo na pag monetize, huwag na nating i-skip yung ads kasi tingnan niyo sa inyong YouTube studio. Makikita niyo diyan sa YouTube studio niyo 97% yung skippable ads. Pakita ko po sa inyo ha. Kaya sa mga kaibigan po na nakasubscribe sa aking YouTube channel, ilan lang po talaga yung legit. Yung iba po dyan talagang hindi naman legit. Kasi kung legit po lahat, biro mo 97% ang nag-i-skip ng ads. O di ibig sabihin kakaunti lang talaga yung nanonood ng ads sa akin or nakasubscribe sa inyo. Kaya tingnan niyo po sa inyo kung ilan po yung percent ng nag-i-skip ng ads. Kaya pag nag-live stream ako, salamat David, maganda, salamat po. Salamat sa palipad mo sa pamerienda, Ate Titi maganda. Sino ba yun? Sino ba makikita yun? Nakalimutan ko na naman siya makikita yung ano. Hindi ko na naman makita kung saan nga ba makikita yun. O saan makikita yung nag-skip ads? Ay, hindi ko pa po alam yan, ate Alicia Miller. Basta ang makikita lang po sa YouTube Studio kung ilang percent yung nag-i-skippable ads. Makikita po dyan. Kung ilang percent lang din yung nanonood, yung non-skip. No skip ads, makikita po dyan. Kaya po lang yung sinasabi na pag manonood tayo sa
Jen Sirdan, may grab shoutout. Chantil May muna tayo, Chantil May. Oh, Chantil May. Alam ko premiere to. Meet Priggy from Chantil May. Ayun na Chantil May, akala ko premiere. Mid-level Central from KP Maganda. Right number 30, Chantil May. Dance na nakapin. Chantil May, oh. Subscribe ko sa'yo sa iyong YouTube channel, oh. Ninja to, tatanggapin na ba? Ninja. Backup cellphone, hindi ninja, backup cellphone. Light number 30. Light number 32, Chantil May, oh. Sa nakapin, full pack, nakabsat from Mami Marites. Yung sabi nila host, Dan Watts, pero hindi naman nanood. Makikita ba yun sa YT Studio? Hindi ko rin alam yun. Pero yung iba, alam niya yun. Yung iba alam nila yung nagsasabi na full watch pero hindi naman nanood. Nakikita nila yun. Pero ako hindi ko alam yun, hindi ko pa alam. Kasi hindi tayo magaling, hindi nga tayo masyado magaling mag-English. Hindi rin tayo magaling dito sa sa social media, lalo na sa mga gadget. Sa iba ka magtanong, kaibigan Chantil May, sa iba yung mga malalaking channel na siguro masasagot niya yan. Pero ako, yung mga ina-experience ko, yun din na kaya kong sagutin, yung na-experience ko sa sarili ko kung paano ko naging monetize. Yun lang ang masasagot ko. Pero hindi ko pa na-experience, hindi ko masasagot. Like number 33. 45 seconds lang, 45 seconds. Oh, like number 34. Opo, lahat na idikit mo. Na. Bahala na si Batman. Oh, Chantil May, pang 34. Oo, sabi nila, meron daw eh. Nakikita daw nila. Ewan ko lang. Oo, nakikita nila yun. Yung mga may pinag-aralan sa sa ganito sa IT siguro yun. Chantil May, ilay ko na ito, Chantil May, oh. Silent LS mo. Taxi Oragon, may galab siya to. Kapag naikwento po niya ang pinanood niya. Kapag naikwento po niya ang pinanood niya at nag-comment sa'yo nang ayon sa pinanood niya, full watch po niya video mo. Yun. Tama yung sinabi ni Sugot Official. Pag nai-comment niya, pag naikwento niya, yung pinanood yung video, alam mo yung video ni Sugot, kung talagang napanood yun, kung talagang napanood ko yun, may ikukwento ko sa kanya, kung masasabi ko sa comment, yung pinanood ko, yan, saludo ako dyan sa sinabi ni Miss Sugot. Maniniwala ako dyan kay Miss Sugot dahil matagal na kami niya ni Miss Sugot, mula umpisa pa lang. Talagang nanonood ng full watch po talaga yan. Hindi po nagko-comment yan ng kung ano-anong comment. Kung ano po pinanood niya, kung naglalaba ka, kung marami kang mangga, kung nagsasaing ka dyan, kung nagsisiba ka ng kahoy. Yun talaga ang kinukomment ni Miss Hugot Official. Hindi katulad ng iba na full watch.
kalukuhan na full watch, hindi naman nanonood. Pero kung talagang matagal na tayong magkaibigan, baka tulad namin pareho, matagal na kayong magkaibigan, kahit hindi na mag comment ng ganong kung anong napanood niya. Tiwala naman sa isa't isa yan. Okay lang yun. Pero kung sa una pa lang na nagkipagdikitan, full watch, ganito, no skip ads. Ano magiging full watch, kabababa mo nga lang. Kapapasok mo pa lang. Sasabihin mo na full watch ka na agad. Ay yun ang kalukuhan. Maniniwala po kayo sinasabi ko. Paano magiging full watch? Kapapasok nga lang. Nag-UOTW pa lang. 4 na mention pa lang na lumilipas dito. 4 na mention pa lang. 4 na mention pa lang. Dan na agad. Paano kapanipaniwalang full watch? Oo, sabi nila meron daw. Thank you po bossing from Chantel May. Regina Channel. Yun, BG. Meron daw makikita mo na full watch siya, talaga or hindi. Ugalin niyo po, mag-prank sa huli. Doon mo malalaman kung pinanood nila, hihihi. May isa ako video, doon ko nalaman, di tinapos video ko. Oo, tama yung kayo sinabi na may sugot. Kung ano yung sa huli, yung pinakakahuli-hulihan na ginawa mo. Pag yun ang mai-comment niya, maniwala kang pinanood niya ng buo. Pero kung yung sa una pa lang, diba, katulad nun sa tawag nito, dun sa video ko na nagdilig. O yung iba dun, hindi nag-comment na maraming pinitas na, yung last ko dun, nagpitas ako ng sitaw, pero hindi ko nilagay na namitas na sitaw. Ilagay ko lang doon kung didilig ng mga halaman. Pero yung iba doon may comment na, daming sitaw Saka sa mga nakapanood ng premiere, yun, mga may comment sila doon. Tama yan, mag-prank kayo. Mahirap pagpunta sa video. Nasa LS, matagal makabalik. Lalo kapag may harang. Dikit all done sa sexy mami. Kambing mo from Chantel May. Ang titi maganda. Yun, meron na po tayong 1 hour. Salamat po ulit at titi maganda sa iyong sa iyong pamerienda. Meron na yung 1.28. Pang burger na yun. Burger, soft drinks, tsaka fries. Ulit naman sa nakapin, Taxi Uragon muna tayo sa Taxi Uragon. Sino pa nga ba yung una? Taxi Uragon. Ito, Pitch Vlog pala, Pitch Vlog. Ate Teti maganda yun, BG si Ate Teti maganda. Nakapin OTW from Pitch Vlog. Ate Pitch Vlog o Dugi Panpan. Like number 42. Like number 42. Nasa harang po, nasa harang. 15 seconds. Smart door lock. Pangalawa po, di pa nakasubscribe. Chantel May, done. From Ate Regina. Like number 43. Walang harang. Sa uli ang harang ito, sa uli. Regina Channel, hugot. Hello po Kuya Tunying and all. Happy Friday from Jan Serdan. Ito 15 seconds din ang harang yung Dugi Panpan. Lazada. Like number 44 Lazada 15 seconds lang. Chantel May lumalabas. Chantel May lumalabas. From Teti Maganda. Chantel May dan from Pitch Vlog. Damborlim, good morning. Bayaan mo na lang yan. Ate Teti Maganda.
O, like number 44. Ate Pits pa, ate Dugipan Pan, Lazada uli. 10 seconds. Harang. Hi, Ate Regina. Walang bawal. Kay bossing, basta ingat lang. Mag-iwan lang po, bakas po. Gising na mga insekto ko. From Chantel May. Nakasabi ta, salamat host. Busy working. At same time, mangisda. Di kita marinig, but pwede ako mangisda. Ang ingay sa work. Apat ang pinapanood ko, ate ano? Ate Dugipan Pan, apat o apat. Para sa WH, yung iba nakadikit na, yung isa hindi pa. Nakasubscribe na lahat yan. Ilang minuto ba ito? 4 minutes and 13 seconds. Nakapin, salamat sa dumikit. Main sukli, mamaya na. Digit yun yan, pitch, digit yun yan, yung pitch vlog. Pinapalaki din kasi niyan. Yun, sunod ko sa Ate Regina. Regina Channel. Lobat na oh. Lobat na agad yung isa. Excuse lang po, ina lang, ina. Lamunin ko. Hello po kayo Tunying and all, happy Friday. Nakapin, coming from Pitch Vlog. Dati dikit nakapin, Tamsakdan. Harang host from Shashi. Pitch Vlog, nag-drop din ng bahay. Kain tayo saging. Maano na itong saging ah. Yan na, tapos na ate. Dugipan Pan. May bantay yata saging mo. Na ano na, matagal na kasi to. Pag dinalagay ay pag nakasabit lang kasi siya, nakasabit. Pero paubos na rin. Pag dinalapitan nung langaw na ano, yung langaw na, hindi naman langaw siya. Ano bang kulay na insekto yun? Para siyang bubuyog na maliit. Tapos nagkakaroon siya ng parang ano siya,
Kahit may balat, pag binuksan mo siya parang may pinakainan. Oh, yung pakpak niya is kulay dilaw, hindi naman siya langaw. Lalo na yung pagsaging na ano, yung saging na um, ano ba yung isang saging? Ano yung isang saging bakit? Yung isang saging yan, binibili na rin. Lakatan ba yun? Lakatan? Yun lakatan, yun. Pag yun, sigurado yun. Pag may nakita kayo dito sa ano, dito, na parang may, tawag ito? Parang may pinagdaanan siya. May ano yun, mayroon na yun maliliit na uod. Hindi yung sa batit, yung maganda ano yun, matibay yung balat nyo kasi makapal. Kahit dapuan siya noon, nung sinasabi niyo yung fruit bag, pag binuksan niyo siya, malinis pa rin yung paligid niya. Pero pag binuksan niyo yung paligid niya, mayroong ano, may pinagdaanan. May ano na, may uod na, may insekto yung maliliit na uod. Ate Regina tayo, Ate Regina. Ate Regina, di pa nakasubscribe mo? Like number 24, bell all. Hindi na ako magbabaka sa Ate Regina. Nasa ibang live na, oh. Sir. Hindi ko na ilipat. At Regina, oh, pangalawa, like number 25. 24 yung isa, 25 ngayon. Ito, like number 25. 26 dapat, oh. Oh, 26, di pa nakasubscribe, oh. Papa Ding TV, big love shoutout. Yun, may moderator na po yan. Yun lang upload kong sinunood, bakas no iskisa no eh. Yun lang upload kong sinunood, bakas no skips ad. Playback ko from Ate Regina. Kuya, may saging ka pa. Pakain po, gutom ako. Kakaunti na ate, ano, may sugot, kakaunti na. Ilang piraso na yun? 2, 4, 6, 52 na. Good morning, host. Maaga pa dito. Nakatambay lang ako sa iyo from Papading. Salamat po, Papading. At Regina, oh. Hindi pa nakasubscribe. Subscribe ka na. Bell all. Ay, ito sa ano. Oh, bell all. Like number 26. Ito yung bago. Simply Kaka. Thumbs up, host. From Simply Kaka. Simply Kaka. Ito, pang-apat. Nakasubscribe na to at Regina. Sure ako, sure. Like number 29. Tay ag sulid nga kunada. Ano? Tay ag silod. Ano yun? Tay ag silod na kunada. Chantel, ako din. Patibayin na lang. Pati ako, Titi Maganda, every Sunday. Labas, kahit noon, kasagsagan ng COVID. O, lagi nakalabas yan si Chantel May. Nakabas lang sa cellphone ko. From Papading. Morning Idol from Maria Elena, vlogger. Maria Elena Vlogger, yun, may galab shoutout. Min mo ba to? Maria Elena Vlogger, min mo po ba to? Mili Ricanya, OTW po.
Nandito ba si Ate Miller kanya? Ito nga pala, upcoming. LS, patamsa po for Miller kanya. Salamat po sa pagpunta Ate Miller kanya. Miguel shoutout host, Dan Tamsak. Nakabukas ang cellphone ko alas 3 pa lang ng madaling araw from Papading TV. Morning Idol, Miguel shoutout Miller kanya. Pero naka-headset ako para makatulog uli ako pero nakatambay lang from Papading. Nakauwi ka na ng ano? Mindoro, Papading? Nakita ko yung vlog mo kasi. Salamat dyan from Miller kanya. Regina, Dan, full pack, hindi. Pasupport idol from Maria Elena Vlogger. Main mo ba to? 41 thumbs up. Ate Krasibag 1. Mamaya na ako punta sa Ate Krasibag 1 ha, sa LS mo. Meron po. Harang from Chantil May. Salamat sa parang Chantil May ha. Jenny 17 official. 41 thumbs up po. Mega love shout out from Jenny 17. Lagi nga ako naka-shoutout sa'yo from Maria Elena. Naka-LS pa ako, second ko ito host. O sige, okay lang Ate Gini 17. Mamaya na lang ako papasal sa inyo. Kaibigan, Maria Elena Vlogger. Main mo na ipasok mo pag isuyo. May isuyo lang. Kasi main to main ako, main to main. Like po dito Idol House from Tito Vlog. Dating dikit na siya nakapin, tusok na sa premiere niya. At Regina, love, mega love shoutout. Mega love shoutout sa last nandito. Thumbs up, harap kaibigan from Pasangga, Ranil Relax man yan. Baba po ng inyong ng link. Miller kanya muna tayo, Miller kanya. Patamsak nga natin itong Opo, yan na ang main ko. Ito ba main mo? Sige, lagay ko ng jacket. Sige, lagay ko ng jacket. 13 subscriber. Main niya nga to, main niya. Sige. May jacket na, may jacket na. Pang 14 ako, pang 14. Nag-uumpisa pa lang na mag-vlog siguro to si Nawala na si Ilkasyan. Opo, yan ang main ko. Sige, may jacket na yan. Pakibaba lang din. Hindi pa, nasa Barcelona pa ako. Si Mrs. Uwi at for good na siya. Susunod ako sa September, bakasyon muna. Kasi nakita ko yung vlog mo kaibigan Papading. Yung pinagawa mo yung kubo, tapos may mga baboy pa nga. Yung may palayan. Kaya naka-play all ka sa akin from Ate Regina. Papading, love po, kumusta na from Ate Regina? Si Mrs. ang nagpapadala ng video, yung gustong mag-thumbs up sa premiere ko. Pagising ko, balikan ko kayo. Gawang dikit sa nakapin, pa-thumbs up sa premiere. Mili. Thumbs up harang idol. From Selection. Teka nga lang po, may set lang. Kasi may mga kandidato, may pinapaliwanag. Tingnan ko lang itong mga kandidato natin mga bagong kandidato ngayon. Saglit lang po, saglit. Diyan lang po kayo.
Bibigyan tapos may bayad pa lang. Bay idol, magpa-booster pa. Sige, sige, sige. Munti ka na naman mabudol si Mrs. Ano na talagang mga kalokohan nung binagkakala ko, kandidato. Abala ang kandidato na yan. Oo, hindi pala kandidato, papading. Parang special offer. Kasi tinitingnan ko nasa gate kasi malapit lang yung gate. Ayun yung gate. Ayan, wala lang. Pag ano ni Pugi, magbigay ng sabon. Kala kandidato, tapos kinakausap si Mrs. Tapos sabi ko, kaya nagtatagal yung usap, kaya pinuntahan ko. Yun pala, pagbigay mo sabon, yung powder at saka yung bar, isa tig-isa, may inabot uli na 3 powder. Bali 4, may libreng 4. Babayaran daw 249. Sabi ko, loko-loko to, akala nyo magugulangan ako yung tagal tong Manila Boy, ako pang gugulangan niya. Pwede sana kung maganda yung paliwanag. Una bigay, libre daw, libre. Tapos yung pala kasunod, yung 3 powder, may bayad na 249. Papading TV, playing iwan po ako comment. Kabagyan pa daw ni Mrs. Kasi dito pa pala ni Mrs. yun. Sige, sige po Papading. Tulog po muna. 3:30 pa lang na madaling araw pero bukas ang cellphone ko. Naka-headset ako. Kaya Ate Millie, ka niya muna kayo? Hop, Ate Millie, ka niya oh. Like number 32. Subscribe na, naka-subscribe na oh. Ate Millie, ka niya. Ito si Ate Millie, ka niya. Lagi po to araw-araw nagla-live stream to. Iwan ko lang kung kasi pag sa maga nakikita ko siya nagla-live stream. Sa hapon nakikita ko siya nagla-live stream, sa gabi may live stream siya, hindi ko lang alam kung ilang beses siya nagla-live stream, order diretso yung live stream niya. Basta lagi nagpapap yan. Lagi may live yan, walang araw na hindi nagpop up na may live stream. Kaso pag minsan hindi ko napupuntahan. Pangalawa, Ate Millie, ka niya oh. Nakapin OTW. Shoutout sa 12 viewers. Kasangga Drdl Relox mang yan. TV hello po, play din po kita. Iwan ko po ng comment. Iwan po ako ng comment. Like number 33. Bell all na po, bell all. Hindi na po ako magbabakas. Ito, like number 35. Ate Millie, ka niya. Lahat nadidikit, babalikan ko kayo. Paggising ko, sunod kitang ipin, Papading ha. Sunod kitang ipipin. Yan po yan. Sunod kitang papanoorin, Papading. Ate Millie, ka niya oh. Pangan 36. Thumbs up. Nakapin, thumbs up daan from Pitch Vlog. Good morning mga ito niyo Maksa from Money Crush follower. Sherwin Tulibas. Yun, nandito na Sherwin Tulibas. Nakapin, thumbs up. Iwan lang kayo ng bakas from Papading.
Papading po tayo, papading. Iwan po ng bakas. Salamat po, host. Message lang muna ako. May amo, di makadikit sa kanila. Sige, Ate Milit Gabarda, no problem. Nag-love shout out sa inyo lahat. Kaibigan Papading TV. I miss you so much, Papading. Papading, oh. Papading, dito na po ako sa, ano mo, sa Premiere. Di pa nakasubscribe, subscribe ko na po. Like number 6. Ito like number 7. Papading Dan from Miliricanya. Like number 7, Bell All. Papading. Ito po, like number 7 na yun, 7, dapat 8. Like number 8, subscribe ko na din po. Pangatlong subscribe. Like number 8, set reminder. Ito pang-apat, Papading, pang-apat, nakasubscribe na to siguro sa'yo. Hindi pa rin ko pala nakasubscribe, oh. Papading Dan from Merlicania. Bell all and like number 9. 6, 7, 8, 9. 6, 7, 8, 9 po yan. Hindi na pa magbabakas, Papading, ha. Salamat. Malapit na akong makatulog pero bukas ako sa'yo. Nakatambay na lang ako. Sige po, Papading. No problem yan, Papading. Tulog ka na po muna. Okay na yan. Okay lang po yan. Sino pa? Pitspanpan. Papading. Dire Kasangga. Rodel Relox man yan. Balikan ko kayo. Nagpapantok lang ako ngayon. From Papading TV. Yan po talaga yan, kaibigan Kasangga, Rodel Relox man yan. Hello host, kumigalab shoutout po from My God Grace. Kaibigan Kasangga, dito po ako sa bahay mo. Punta lang ako sa latest video. Ito. Harang lang, harang. 15 seconds, CDO. Pwede ba? Song by Willie Villami, covered by Rodel Relox mang yan. Like number 11.
Kaibigan, thumbs up, daan lang po ako. May biyahe pa po. Salamat. Sige kaibigan, Uri Official. No problem. Salamat, salamat. Uri Official, may galap shout out sa kaibigan. Kaibigan, kasang ka o dito ulit ako? Sa pwede ba? Pangalawa. Nakasubscribe na? Ito, nakasubscribe na din oh. Bell all na lang lahat yan. Oh, nasa harang. Pangatlo. Baba ang bahay dyan, Sir Dan. Pang-apat, hindi pa nakasubscribe oh. Doon ulit ako sa 4.49 minutes. Harang pa, harang. Lazada na naman. Bidi lang muna ako manay ito niya. Gumagawa pa ng tinapay. Salamat, salamat. Ori lang ga. From Ate Titi Maganda. I'm back, idol host. Mainit na ulit. Pangit yung converge dyan, manay teta. Pangit ang converge dyan sa Manila. Nasa harang ulit. From Manay Tita Vlog. Jen Sir Dan, may galab shout out sa'yo. Good morning. From Salerci. Baba ng bahay, Manay Tita. Baba rin ng bahay. Jen Sir Dan. Kuya Chris, may galab shout out. Tita Vlog, may galab shout out. Biglang host, nasa work from Saler. Sis Tita Vlog, may galab shout out po. Out na muna ako Tunying, salamat. Ay, salamat po, Ate Titi Maganda. Ako po ang magpapasalamat. Salamat sa pangmeriendang binigay nyo. Thank you very much. More blessing. Ang bumalik. More blessing ang ibalik sa'yo, Ate Titi Maganda. Cheers alert, may galab shoutout from Cloud TV Official. Christ follower, may galab shoutout po from Cloud TV Official. Bro Clouds TV Official, may galab shoutout po from God Grace Channel. Bro Clouds TV Official, may galab shoutout. Tusok Idol Tukayo from Pops Tony. May galab shoutout sa kaibigan Clouds from Money Christ. Good morning from Pops Tony. God Grace, may galab shoutout po. May galab shoutout po sa lahat. God Grace Channel. Pops Tony, nag-drop din ang bahay. Pops Tony tayo, Pops Tony. Diyan Sir Dan, bawa ng bahay. Diyan sa nakapin, yung latest upload para panoorin natin. Patusok do idol from Pops Tony. No problem. Tita Vlog from Diyan Sir Dan. Dito, basketball mag-isa yung bola ko ah. Nasa harang ako, kaibigan ano, Rodel Relax mo yan. Ang Kita Misra, playing po sa nakapin, ang Kita Misra, drop the link. Happy Holy guys, from ang Kita Misra. Ang Kita Misra, drop the link. Thumbs up Dan, good morning mga Ate at Rania. Salamat sa 50 thumbs up, salamat. Pitch Vlog, nag-drop din ng bahay. Bigay lang bro, nag-exam pa si Gracie. Last day of the exam na. Sige, good luck sa iyong anak Ate Rowena at Rania. Good luck sa iyong anak sa exam niya. Nakapin o TW. Like 50 idol host, may galab shout out. From Edgar Nolias channel.
Ma'am Rowena Teranya, mega love shoutout po from Ate God Grace. Ano rin kita, Pops Tony? Matatapos na si kaibigan Rodel Relox mga yan. Matatapos na sa apat. Yan, natapos na oh. Pops Tony, dito ako Pops Tony, oh, like 106. Nakasubscribe na kaibigan Pops Tony. 5.10. May gusto ako sa'yo. With lyrics covered by Jens Talintang. Harang TikTok. Harang din oh, Pantigya. Pantigyaw pala, Pantigyaw. Chinese. Harang ulit idol. Seller, may galab sa God Grace Channel. Pops Tony oh, kaibigan Pops Tony. Pangalawang giveaway, di pa nakasubscribe oh. Subscribe ko na. Like 107. Harang Nescafe. O Nescafe. Kay kaibigan Rodel Relax mga yan. Ito 3 minutes. Pintagyo. Chinese to Chinese. Salershing, yun, nag-BG. Salamat kaibigan Salershing. Pangatlo, kaibigan Pops Tony, oh, subscribe ko na rin, oh. Di pa nakasubscribe. Tukayo, sumahod ka na ba? O, nung mga nakaraan, Tukayo, kayo YTO, sumahod na ako nung nakaraan. Sahod ko nung November yata yun, December. Yung sahod ko na kasi na-monetize ako ng September. Na-monetize ako September, tapos October, November, December, yung 3 buwan. 3 buwan na sahod ko. Inabot ng 11K lang yung 3 buwan. Pero yung January, February, March, wala pa. Minsan pala akong sumahod. Isang beses pa lang 11K. Three months yun, Tukayo, 3 months yun. Yung 11K na yun, October, November, December. Nakuha ko si January. Tapos yung January, February, and March, wala pa rin. Ako, wala pa AdSense ko. Bakit? Saan pa naka-address? Puntahan mo sa ano, kaibigan Pops Tony. Puntahan mo sa opisina, post office. Baka hindi lang i-deliver sa'yo. Good morning, Miguel Absel at Pops Tony from Tita Vlogs. Ganun yung kaibigan, hindi nalagyan ng address yun ni YT, kaya hindi ma-deliver sa'yo. Boracay Channel, hello po. Good morning from Boracay Channel. Nagalag siya ito, kaibigan Boracay.
275 pa lang si Boracday channel. Sige, magpagdikitan ka lang kay Bilang Boracday. Labas din pag may time, mag-isa. Ganda mga niluto ni Boracday. Oh. First time ko magluto ng chicken fillet. Hipon. Tita Vlog, may galab siya to po. Boracday, dito ako sa ano, air frying, chicken tight and chicken tight with ano to? With black sauce. Like 28, panoorin ko lang Boracday 5.4 minutes. Pops Tony. Ba't nasa live stream na? May live ka? Kaibigan Pops Tony? Nasa live mo na eh. Shoutout Papa Tony from Boracday. Miguel Teta Vlogs. Miguel Teta to. Boracday channel. Yun, nag-drop din ang bahay si Boracday. Sunod si Boracday. Manay Teta muna pala. Manay Teta muna tayo. Sunod si Boracday. Edgar Nalos channel. Miguel shoutout po. BG Salarsing in Edgar Nolias channel. Hashtag Teta Vlog. Teta Vlog Dan po. Shoutout sa 12 viewers. 51 thumbs up and 1.28 US dollar. Galing kay Manay Atit ay kay kaibigan Titi maganda. Manay Tito, dito ako sa bahay mo. Light number 37. Salamat po Kuya Dong sa binigay mong hamster. Ang cute. From Manay Tita Vlog. Amsterdam, light number 30. 38, light number 38. Dito ba ako kay kaibigan Pops Tony, oh? Yung isa nasa harang na, oh. Yung isa hindi pa tapos, oh. Dito Vlog Dan po from Pops Tony. Money Chris follower, yun. Mega love shoutout po. Salamat sa pabidji-bidji. Shoutout po sa 12 viewers, 51 thumbs up. Eight minutes and 32 seconds yung kay Manay Teta. Boracday channel, Dan po. Sa'yo, pulpak na po. Pasukulin na lang po from Pops Tony. Fun to build. Fun to build ang ads. Fun to build. Satellite, ano to eh? Satellite, ano ba to? Kaya matatapos na, oh. Kaibigan Pops Tony, ito kayo. Pops Tony, nag-drop uli ng bahay. Good morning, brother, from Ate Teresa Santiago. Thank you for coming, Ate Teresa. Yun, harap mo. Donya Elena Kusner. 28 seconds, yung harang. Donya Elena Kusner. Teresa, good morning po from Pops Tony. Yun, tapos na, oh. Tapos na, Pops Tony. Dito ako kay Manay Teta sa kanyang hamster. Hamster. Manay Teta, hindi pa nakasubscribe, oh. Dito lang po, standby brother. Get ready na po. Papunta work from Ate Teresa Santiago.
Like number 39, oh, 37, 38, 39. Pang 40 to, pang 40. Unilab. Harang ni Pops Tony, pangalawang harang, Unilab. Sige, dikit mo. Sa akin. From Manay Tita Vlog. Yan, natapos na, oh. Ang harang. Pops Tony, dan dikit. From Boracay. From Boracay channel. Manay Tita, oh, like number 39, oh, pang 40. Oh, pang 40. Boracay channel, salamat. Boracay channel naman tayo, Boracay. Nasaan si Boracay? Boracay. Boracay channel. Sunod kita, sunod kong panoorin. Pagkatapos ni Manay Tita Vlog. Excuse lang, inom lang ako ng water. Water! Shoutout po sa 10 viewers. OTW Pops Tony, Edgar Nolas channel, yun, BGBG, Brooklyn channel, salamat. 11 na bakit? Titignan mo yung mga nagtagal sa akin, ha, mga nagtatagal sa akin, Pops Tony, Saler, yung mga dumalaw pala, Manay Tita, Teresa Santiago, sino, Saler, si Saler, lagi to dito, God Grace, Manay God Grace, Ate Rowena Teranya, Jan Serdan, Ate Titi Maganda, Ori Official, Mitit Gabarda, Papading, Saler, Papasang Kasangga, Rodel Relox Mangyan. Tita Vlog, salamat po with love from Papa D, Pop Story. Patulong sa kumpare at pag-iipon pambili ng bote. Pre. Papa Ubas Premier. Dito ako sa Jollibee. Bida ang saya. Kaibigan Boracay. 277 Boracay channel. Dito ko sa Jollibee mo, ha? 2 minutes.
Pops Tony, dan po bakas. Bukas yun ako suklian. Sundan nyo na lang po bakas ko. From Manay God Grace. Harang pa po from God Grace Channel. Video again house. Umalis kasi ako from Ami Jimenez. Tita Vlogs, Dan, from Boracay. Magja-Jollibee kaibigan Boracay. How are you, my dear friend from Saif TV Karachi? I'm okay, my friend. Saif TV, good morning from Saif TV Karachi. Tapos na, Manay. Teta Vlog, dalawa. Dito muna ako kay Boracay. Ano kaya mo kay Boracay na to? Baka yung sa Jollibee mo. Air frying chicken, ito pala yun. Oh, Boracay, hindi pa naka-subscribe ka na oh. Bell all, like number 31. Una, pangalawa, Boracay, pangalawa oh. Pangalawang giveaway. Like number 31, 32 na to, 32. Bell all ulit. Like number 32. Di pa tapos yung way ad Manay Tita oh. Di pa tapos. Maya maya kay Manay Tita. 5 minutes and 5 seconds from Boracay. Yan, tapos na ako sa Jollibee Bida ang Saya. Dito ulit ako sa labas din pag may time. Mag-isa. Like number 48 ako dito. Panoorin ko lang 4 minutes and 1 seconds. Shoutout Pastor, fresh follower from Boracay channel. Oh, malapit na matapos. Manay Tita Vlog. Tapos na nga pala. Boracay, pangatlo, Boracay. Pangatlo, kaibigan Boracay. Bell all and like number 35. 34 pala, 34. Oh, tapos na Manay. Manay Tita Vlog. Naka-live si ano ba ko? Pangapat, kaibigan Boracay. 282. Pang 282 tapos like number 35. Sarap nito ah. Sa TV Karachi, Miliricanya, in Boracay channel in Atambe, in Christ follower, BGBG. Shoutout po sa 11 viewers. 54 thumbs up. Boracay channel, mega love shoutout sa iyo kaibigan. Musta ka na? From Money Christ follower TV. Edgar Nolas channel yun, BGBG rin si kaibigan Edgar Nolas channel. Sunod natin sa Boracay, Saif TV Karachi, my friend, Saif TV Karachi, I pin your link
Busy lagi pastor, stay at home kasi busing ko. Saang bansa ka ba Boracay? Naigpit yata ngayon ng Hong Kong? Naigpit din ng tubig dito sa amin, walang tubig. Piniprito pala. Pagkatapos iprito, panurin ko nga ng Boracay ah. Nasa Hong Kong, oo nga sa Hong Kong, may pin ngayon sa Hong Kong. Nagpa-panic buying na daw yung iba dyan eh. Yung iba daw, yung mga grocery, nauubusan na yung grocery ng stock yata. Thanks for watching. Ang ganda nga, may pakpak pa. Oh. Tapos na, okay, Dugan Boracay. Oh, patapos na rin oh. Sarah Mix Vlog, harang. Good morning from Sarah's Mix Vlog. Medyo okay na, nagbaba na ang cases. From Boracay Channel. Sarah Mix Vlog, mega love shoutout. Salamat. Oh, bukas na. Sarah's Mix Vlog ha, dito ko sa bahay mo ha. Hindi ko pupunta ito mga short video mo. Dito na lang ako sa another beautiful city. 10th of Ramadan City. Panoorin ko yung mahaba. Kaibigan na Sarah's Mix Vlog. Ayaw ko panoorin ng short kasi hindi naman makakatulong yung short na yan. May moderator ka na. .63 subscriber si Sarah's Mix Vlog. Salamat host from Sarah's Mix Vlog. Hindi ka pa monetize, walang harang eh. Sa mga nagpapaharang po sa pagpunta sa aking live stream, salamat po. Maraming salamat. Pero kung nag-i-skip ads kayo, salamat pa rin, walang problema yun. Like number 30 pala to, Boracay oh. Dito na ako sa deep fried chicken wings. Shell with preserved vegetable. Tapos na oh. Kaibigan Boracay. Panoorin ko na tong deep fried chicken wings para diretso na. Hindi pa mo niyos from Sarah Mix. Oh, walang harang eh. Kasi isa sa akin na ugalian ko na pag monetize channel ang pupuntahan ko, hindi ko ni-skip yung ads. Kasi diyan lang kikita yung diyan lang kikita sa ads yung pinupuntahan kong small YouTuber. Kaya kinaugalian ko nang hindi mag-skip ng ads. Kaya yan din sanang ipalaganap natin mga kaibigan kung sino mo pa monetize channel na. Makiusap tayo na wag na mag-skip ads sa ating mga small YouTuber kasi diyan lang tayo kukuha ng sahod. Kahit pang 5 cents, 5 centavos, may ipon din yun. Pero kung mag-skip yung kinaugalan natin skip ads, wala tayong magawa. Yan na, tapos na rin oh. Kaibigan Boracay. Sa TV Karachi. Iyon. Like number 32, my friend, Saif TV Karachi. I watch your video, my friend. 3 minutes and 38 seconds. Second, my friend, Saif TV Karachi. I subscribe this one backup cell phone to your YouTube channel. Bell all.
And like number 33. This one is like number 32, and this one is like number 33. And this one cell phone is like number 34. Then subscribe again to your YouTube channel. Then all my friend, like number 34. 3 backup cell phone. And this one, number 4. I subscribe again to your YouTube channel, my friend Saif TV Karachi. Like number 34. At the last backup cell phone, and this one is like number 35. Then all again, my friend. Like 56 idol to me. For backup cell phone, my friend Saif TV Karachi. Watching to your latest video. Baba ng bahay, Sarah Mix Vlog. May moderator na yan, Sarah. 57 like, my friend, thumbs up lang. Nasaharang pa ako. Yun, si Ate Jasmine Porten yan. Saludo ako sa Ate Jasmine Porten. Thank you very much. Thumbs up load from Liams Vlog 42. Silipin ko lang yung bahay ni Liams. Liams Vlog 42, yun. 222 subscriber. Dito ko sa... Teka lang, lalagyan ko lang ng damit, Liams. Ano yun? Puntahan mo naman bahay ko, Lods. Oo, nandito na ako sa bahay mo. Silent LS, good night and fry always. 7 hours. Dito muna ako sa Raining in Kuwait. Liam Vlogs 42. ODW sa nakapin. Kailan ka lang nag-subscribe, di ba? Liam's Vlog 42. Salamat, Lods. Balikan din kita, promise. Kailan ka lang nagdikit sa akin eh. Kaya hindi pa kita na napupuntahan masyado, kaibigan Liam's Vlog. Huwag ka mag-alala, pag like mo na sa akin, lagi rin ako na sa'yo. Tandaan mo yan. Support lang tayo. May kasabihan nga, pag nakasupport ka sa isang tao, support mo din, pero pag hindi naman nakasupport sa'yo, alangan naman napupuntahan mo. Pag napuntahan mo ng 3 beses, 5 beses, di ka naman pinupuntahan, ay di naman artista yung sinusubscribe natin, pero hindi naman ako nakasubscribe sa mga artista na yan. Lagi kita pinapanood. Lagi ba? Parang hindi nakikita yung comment mo, kaibigan. Mag-comment ka, kaibigan. Saan ka ba may comment? Ano ba mga napanood mo sa sa vlog ko, kaibigan? Para hanapin ko kung may bakas. Good morning, sir, and to all from Vilma Evangelista. Lagi kita pinapanood. Lagi kita napapanood. Mag-comment yung lagi nanonood para may si Liam's Vlog 42. Kasi kung lagi ka nanonood sa akin, lagi rin kita nababalikan. Kasi doon ako nagbabalik pag nanood ka sa akin, pag nag-comment ka doon sa pinanood ko, i-click ko yung message mo. Pagka-click ng message mo, panoorin ko rin yung latest video mo. Dahil sa nakapin, kasi hindi na ako nagbabalik doon sa nagpa-pop up. Marami nagpa-pop up sa akin, pero hindi naman ako pinapanood. Kaya ang ginagawa ko, kung sinong nagko-comment doon sa upload ko, kung sino nagpa-comment sa upload ko, sa latest upload ko, mag-like tapos heart ako sa kanya, punta namin yung channel niya, saka ako magbabalik sa kanya. Pero yung mga nagpa-pop up na, dami nagpa-pop up eh. Itambay ko lang tungpon ko from Brooklyn. Sige kaibigan Brooklyn.
Dan sa nakapin from Sarah. Manood po katulad po nito. Hindi pa ako tapos kay sa TV Karachi. Ayaw mo po ng dan. Dan. Ayaw ng ganyan. Dan. Gusto po manood. Kasi magreklamo din yung magreklamo din yung dinikitan niyo. Baka sabihin ng dinikitan nyo, yung bisita mo to nyo, puro lang dan ang alam. Maganda po yung pare-paras tayo nanonood. Wala namang masama manood. Kaya nga tayo nag-edit ng pelikula para panoorin. Next. Tapos na si Burak na no? Baba na ba? Ito sa ating Vilma Evangelista muna. Vilma Evangelista. Pinatid. Lagi kita napapanood. Good morning, sir, and to all. Hello, my friend. Tapos na ang harang. Dan sa nakapin. Dan po sa exam. Dan na po sa exam. Romantic ko na talaga. Dan sa nakapin. Work mode muna ako from Boracay. Sige Boracay, marami ka na LS load. Marami talaga ako LS. Mula noon, nag-LS na ako. Itambay ko lang tong phone ko ha. Thumbs up my friend. Busy pa always. Panginabuhi. Yun, thank you. No problem yan. Trabaho mo na. Hanap buhay mo na Ate Jasmine 14. Morning from Low. Sarah Smith Vlog, nandito pa ako sa iyo. Dito na ako sa Katamiya to Maadering Road in way to Giza. Anong main mo kaibigan Low? Okay lang, mahalaga, napansin mo na bahay ko. Nakasubscribe na ako sa iyo, bell all pa nga Lian's Vlog, bell all ka na sa akin. Anong win natin kaibigan Low? Nagalab siya dito niyo from Papa Ubas. Salamat Papa Ubas ha, may premiere ka kanina na nag-pop up, hindi ko napunta, naka-live stream ko siya ako. Dan sa nakapin. Good morning po, patambay po from Super GM Vlog 73. Yun, salamat Marikit ma'am. Salamat sa patambay mo, salamat. Jacket, thanks. Main to main ako kaibigan Low. Kaibigan Super GM Vlog, alam mo naman na main to main ako. May nang ipasok nyo, tapos yung ninja nyo is pang ano lang yan. Pang giveaway lang yung mga ninja. Main to main po lahat ang mga nandito, main to main. Sanayin po natin ang main to main ang ating ipasok kasi marami nagrereklamo na ngayon na main na dinidikit ninja. Hindi naman binabalik yung kanilang main channel. Kaya unahin natin ang main channel na ipasok. Isunod natin yung ninja. Para pare-pares tayo may suportahan. Dahil sa nakapin mo, Arabo Idol. Vilma Evangelista pala ako. Ate Vilma Evangelista Hindi pa nakasubscribe Ate Vilma May galab shoutout si Sambe. Vilma Evangelista, Dan po, nag-iwan po ako ng comment. Tony, katapos ko lang sa prayer for house. Watching po. At Dan na rin sa premiere mo. Dan na Vilma. Opo kaibigan, watch lang ako sa mga videos mo. Yun, tama yan, kaibigan Marikit, kaibigan Super Super GM. Ang ninja po is malaking tulong sa atin. Lalo na po sa mga pagbibigay ng WH. Kaso, ang gusto ko lang mangyari para maging fair,
pare-pare sa lahat. Unahin po natin na ipasok ang main para unang maipasok yung main sa atin. Pang-giveaway lang yung mga ninja. Katulad po nito mga pang-giveaway ko lang Pero kung kailangan po ng WH, yun po ang trabaho ng ninja. Itong mga to ang ipapanood natin sa mga main na dinikitan natin para madagdagan yung kanilang WH, madagdagan yung kanilang views, madagdagan yung kanilang like. Hindi po pinagbabawal ang ninja. Pinagbabawal ko lang na ipangisda. At dapat main to main ang ipapasok natin sa ating live stream. Like number 21, 22 na to, kaibigan Vilma Evangelista. Ito, marami akong backup cellphone pero hindi ko pinapangisda. Tunying Maxam na legit ang pinapangisda ko. Kahit saan ako pumunta, Tunying Maxam ang dala-dala kong main channel. Ate Vilma Evangelista pang like number 22 kanina dapat 23 to. Sakto 23 Subscribe ko na rin subscribe ko na rin. 4 minutes and 12 seconds, pangatlo. Pang-apat, Ate Vilma Evangelista nakasubscribe na. Like number 24. Nagbibigay ka sa WH. Nagbibigay akong WH. Walang problema yun. Basta ipi-play lang kita ng isang beses yung playlist mo. Hindi lagi-lagi pa isa-isang gadget. Marikit mo. Opo kaibigan, watch lang ako sa mga videos mo. Balikan ko may nag-iwan ng bakas. Thanks all from Vilma Evangelista. At Egan Grace Channel, may galab shoutout po. Bro Seller Sing, may galab shoutout. Thank you sir from Vilma Evangelista. Dansa Nakapin. Sarah. Support lang tayo kasi pag mga kaibigan. Dito pa ako sa Katamilyo to Maidering. 7.36 minutes. May galab shoutout sa lahat from Lions Vlog 42. Sister to Vlog, may galab shoutout from God Grace. Dansa Nakapin from Boracay. Sarah Mix, BG. Ilan na lang bang WH ang kulang sa'yo? Kaibigan Sarah Mix. Baba po ng bahay. Burakday. Dito tayo kayo na okay lang, mahalag. Baba ng bahay, Lians Vlog. Lians Vlog at saka Saras. Saras, baba na ba para magkaroon ka ng WH? Di na nagpakilala si Lo. Wala tayong magagawa. Basta pag tinanong kung anong main at di nagpakilala, wala tayong magagawa. Kung ayaw nila ipakilala yung main nila, Lo. L-O-U. Maganda po kasi nakikilala natin yung main. Katulad niya, Lo. Hindi natin kilala yung main. Paano pag nagpapa sa akin, didikitan ko. Paano pag nagpapa sa akin, hindi ko naman nakikita to. Nakikita ko yung low. Hindi ko rin pupuntahan. Tapos pag nagpapa ko, pag nag-live stream ako or nag-upload, makikita nung low. Nung ninja. Hindi naman pupuntahan kasi ninja. Buti nga katulad ng iba na legit ko ng kaibigan, lahat ng ninja nila katulad kay Ate Rowena Teranya. Mini-message siya, nagko-comment yung ninja niya. Pinagpapakilala siya. Rowena Teranya to or Sandy Teranya. Yung mga nag-iwan ng bakas, promise, babalikan ko kayo. Salamat sa lahat.
Baba ka ng bahay mo? Wala ka pa naman lalagyan na wala ka pang binabawang bahay oh. Like 49, like 59 kaibigan. Oh, wala pang binabawang bahay si Liam. Mega love shout out Jasmine 14 share press. Yan ang link ko Lods. Marunong ka magawa ng link? Hindi kita maayudahan. Baba mo tong yung latest upload mo ito, yung latest upload mo is ano eh. Itong Raining in Kuwait. Raining in Kuwait. 5 minutes and 51 seconds. 1 CP, 1 account lang ako bro. From Ateruina Terranya. Oo nga ate, nakikita ko Ateruina Terranya yung mga comment mo. Sa anak mo yata yung gamit mong iba. Minsan kasi baba ng bahay ko. Makita ni Lolo, dami tanggal. Ayan, minsan kasi baba ng bahay ko. Depende yun, depende kasi yun kay Vegan Lians Vlog. Pag yung nagdikit sa'yo, nag-subscribe sa'yo, hindi naman nanood. Tapos, yung comment niya is kung ano-ano. Tingnan ko yung mga comment. Tingnan ko na yung comment dito sa Raining in Kuwait. Stay safe always. Wow, maulan na morning. Done watching sis. Keep safe and God bless you around. Itong done watching sis. Keep safe. Eh kung linagay na niya kung anong pinapanood niya, di mas maganda pa. Meron pang prayer emoticon. Hindi naman kailangan gamitin mo yung prayer emoticon na yan kasi bawal nang gamitin yung God bless. Have a nice day. Great upload. Stay connected. Tama sa masurog ng malamig. Watching always loads. Thumbs upload. Ingat. Lagi. God bless. Wow, nice place. Ingat kayo palagi. God bless. Meron pang emoticon lang oh. Prayer emoticon. Love. Great sharing video. Nice idol. Ano ba mga comment to? Nice idol daw. Hello, kumusta? Nood hanggang dulo. Hello, kumusta? Nood hanggang dulo. Anong pinanood mo sa dulo? Anong napanood dito kaya? Filipina 4 in Europe. Hello, kumusta? Nanood daw hanggang dulo. Hindi naman na i-comment kung anong pinanood niya. Meron pa dito, tulungan kita umangat po sa channel. Sali po kayo mga 7 ng gabi. O, ito naman Alcher Reliorata.
Paano ko makakatulong? Hindi ka nga nanood. Paano makakatulong to? Hindi, iba naman yung kinoment niya dun sa pinanood niya. Maniwala pa ako kung ano, kung ang comment nitong Alcher Rollurata, maniniwala ako na makakatulong to. Kung yung first comment niya is tungkol dun sa napanood niyang video tungkol dun sa ulan, tapos dito sa dulo niya ang dulo niya is ito, nasa biyahe na siya 3 minutes nasa biyahe na siya, maulan pa rin. Tapos itong nakarating na sa bahay nila ng 4 minutes. Yan, maniniwala ako na nanood to, itong Alcher. Pero ito, tulungan kita umangat. Paano aangat? Hindi nga Diyos ko puro di. Yung mga nag-iwan ng bakas, promise, babalikan ko. Yan ang main ko, loads. Masarap pakinggan yung mga sounds ng mga alaga mo, sir. From Vilma Evangelista. Aso ibon lang dito, aso ibon. Pusa. System muted ako kahapon. Kaya hindi ko na dinuloy yung ko. Today ko lang naayos sound settings. Harang ulit, host. Napanood ka na ba kayo Vilma Evangelista? O napanood ka na pala? Next na kapin. Yun, ito ba tayo? Sara. Boracay Channel, mega love shoutout at double sa nakapin from Sarah Image, I love Remain official. Bariotic Boy Tips Dan from Boracay. Nakauwi ka na Love Remain. Boracay Channel, mega love shoutout at double sa nakapin from Love Remain. Kuya Bariotic, mega love shoutout. Uy, Love Remain. Lalab Tita, mega love shoutout. Shoutout po sa 15 viewers. Tamsak 61 po idol from Imitoy TV Mix. Sa nakapin po ako, ha. Sara Mix. O Sara Mix, may harang ka na eh. Monetize ka na ba, hindi pa? Unang giveaway, may harang na eh. Like number 39. Haba ng harang mo, tol. Pag mahaba, pwede nang skip. Anong harang ba yan, kaibigan? O, Sara Mix Vlog. Pangalawa. Skip mo na yung ads mo, hindi ka na pa monetize. Bell All. Ano to? How to cook Singray style billet fish. 6 minutes and 35 seconds. Pangatlo, Sara Mix. Subscribe, bell all. Like number 35. Pangatlo, Sara. Pang-apat, Sara, o pang-apat. Bell all, like number 41. Apat na giveaway, apat. Haba ng harang mo, idol. Dance na nakapin. Haba ng harang, tapos dance na nakapin. Ano ba ito talaga remain? Gulo nila remain ah. Ay no, haba doon ng harang. Haba ng harang mo to. Tapos dance na nakapin. Dance na nakapin from Boracay Channel. Love Remain official, nag-drop din ng bahay. Boracay, shout out. Mimi Jelly, thumbs up house. Mimi Jelly, may galap shout out po sa lahat from Mimi Jelly. Wala, hindi na ayaw na nila. Bahala siya. Tapos na ako dito sa ano mo. Lian's Vlog. Training in Kuwait.
Gayem Rosa, naimbag na aldaw, si Rosa Besi, daytoy pang support, no ni jacket lang ading. Yun, thank you. Ate Rosa Besi, galingan ng community, full support. Salamat po Ate Rosa Besi, Gayem Besi, Gayem Rosa, OTW Boracay. Mimi Jelly, yun. Dito lang ako kayo, ano, Sarah Mix. Pin ko na si Love Remain official. Love Remain. Salamat po Ate Rosa Besi. Shoutout po sa 15 viewers. 62 thumbs up, 66.78 pesos. Palipad ni Ate Titi Maganda. Itlogan. Sarah's Mix Vlog. Anong isda to? Swan. Anyaman na. Salamat host from Sarah Mix Vlog. Dati hindi kita nakapin from Boracay. Apat yan, apat to, Sarah's Mix, apat. Anong isda to? Singari. Nakasilent. Gawin timing ko for what's all. Doon mo na lang itambayan Ate Rosa Besi. Tambay mo na lang po yan sa'yo. Nagrigat gayam. Oo, mayroon talagang WH. Kaya dapat po, ano yan ho. Itong isda, anong isda to? Ano, isda yung pinapanood ko eh. O, isda. Pero itong isa nasa ano eh. Regional Ring Road. 4.46 minutes. Thank you. Baby Jelly. Umayak lang ang support mo. From Ate Rosa Besi. Sige, salamat mamaya. Punta kita Ate Rosa Besi mamayang gabi. O pagkatapos ko mag-live stream, tambayan na agad kita. O para makabalik siya ako, balik subscribe sa kanya mamaya. Balik suporta. Nagalit si Mrs. sinabi ko. Ano kaya masama sinabi ko? Win, thank you from Gayem Rosa. Belol Boracay. Ba't wala nakalagay join sa'yo host? Wala, ayaw kong ano? Mag-join ka ba? Ayaw ko maglagay ng join button. Trabaho kasi yung trabaho. Saka okay naman kahit hindi naman naka-join. Pwede naman tayo magbigay ng what's hour. Pwede naman tayo mag-ayuda ng banana. Ayaw ko lang lagyan kasi isa pang trabaho yan. Baka mamaya hindi ko maipin, sabagay lahat naman ang pupunta dito, naipipin ko naman, nabibigyan ko naman ng banana, nabibigyan ko WH. Ayaw ko lang mangyari na baka hindi ko may magreklamo ba. Baka sabihin, naka-member ako sa iyo, hindi mo ako pinipin, hindi mo ako binibigyan ng WH. Ayaw ko lang ganun. May napuntahan akong live na ganun eh, LS na ganun. Kaya naisip ko wag na lang maglagay ng join button. Tsaka okay na yan. Kahit walang magpa-member. Para hindi nyo pa magbabayad pa kayo, sayang yung babayad nyo. Mega love shoutout, sis love remain. Ano main mo kabigan low? Akala ko lahat ng money nakalagay lahat yun button. Iba-iba tayo ng prinsipyo, kaibigan Sarah Mix Vlog. Iba-iba tayo ng prinsipyo. Sa anong prinsipyo ko, hindi maglagay ng join button.
Kaya wala akong join button. May harang ka na eh. Sara Mix. Dahil hindi ka pa naman monetize, skip ko na yung ads mo ha. Ikaw may sabi na hindi ka pa monetize. Love remain tayo, love remain. Love remain oh. Unang kaibigan love remain. Akala ko lahat ng muli. Ganun ba? Ombak TV to, thumbs up house. OTW love. Like number 24, oh, love remain. 24. Like number 26. Sara Mix, dating dikit, pinapanood kita. Like number 26. 27, like number 27, oh, nakasubscribe na lahat yan, kaibigan, love remain. Anong main natin, Umbak TV to? Kung pwede pong mamarapatin, tatanungin ko lang po kung anong main channel. Pang-apat, kaibigan, love remain, oh, hindi pa nakasubscribe, oh. Naabutan pa ako ni love remain, oh, 2.83 na. Natatawa ako. Pagkitira niya TW, thanks tol. Sara Mix, dating dikit. Silipin ko lang to kay Umbak ha. 19 subscriber, Umbak TV. 19 subscriber, video niya is Bambi Amer Channel. May live din si Bambi Amares oh. 2 videos lang. Kay Umbak. Rowena Tranya TW. Sara Mix Vlog done. Bell all with comment on the video. Whoever you take, ayusin mo. Sara siyan, di sira. Ayos lang yan, nagkala tayo nagkakamali. Grabe ka naman, love remain. Understood na yan ni Sara's Mix Vlog. Shoutout po sa 9 viewers at W Love Remain. Live stream pala ito Love Remain. O W Love Remain. Isang oras. 1 hour 16 minutes and 35 seconds. Dana Love Remain from Sara Mix Vlog. OTW Love Remain. Love Remain, patawa tuloy sa Love. Pwede ba yung kanta na lang, lalabs tita? Yung, may kanta kayo ng mga anak mo, di ba? Tapon mo na to. Ano yan? Ba't tinatapon? Hindi kakainin ko yan. Bulok ba kaya nga? Bulok ko. Kinakain ng tao, bulok daw. Ano ba naman ito? Lasang bulok, tangi. Sarap na sarap ng lukban, oh. Lasang bulok daw. Ayun, oh, lukban, oh. Paano, bulok daw sabi ni Mrs. eh. Paano mabubulok eh, wala naman uod. Oh. Ayun, oh. Sabi ni Miss Bulok daw eh, tamis na tamis nga. Ang tamis. Binalatan ko ito kahapon, no? Lilanggam. Sa sobrang tamis niya, lilanggam. Wala na yung kanta tol. Mute ni Sara. Nag-clearing siya. Bakit nag-ano ka na ba ng monetize?
Nag-apply ka na ba, Love Remain? Tita Vlog, Dan sa Mangga. Ba't naglinis agad? Hindi pa naman mag-a-apply ng pag-monetize. Mimi Jelly tayo, Mimi Jelly. Then watching Lalab. Sarah's Mixed Dog. Hmm. Sobrang tamis ng lukban, linanggam. Linanggam na ano? Linanggam sa asukal. Ang tamis. Parang lukbang ano, lukbang ano ba yun? Ang tamis, Davao ba yun? Si Saratol, sinusundan niya si Arlo. Dapat saka na lang saka na lang mag-clearing ng WH. Pag nag-apply ka na ng ng monetization. Kasi hindi na pa imbis na magkaroon pa ng WH yun para panoorin dahil maganda yung kanta. Hindi na papanoorin kasi mute na. Kaya ganda nung kanta tapos i-mute mo, hindi i-skip na sila. Kung di mo na inalis yun, marami pa manonood kasi maganda yung kanta. Hindi naman makakasagabal yun. Lukban kayo dyan, lukban. Matamis na lukban. Lukban na bulok daw. Tapusin ko lang itong Love Remain ha. 16 minutes. Bangaw ka no? Dito ako sa bahay mo. Lalab sa Remain. Bangaw ka no? Sumute na. Bulok nga. Alin ang bulok? Alin ang bulok ano? Ano kita? Naglalaway niya si Manay Tita oh. Ang masarap. Ang tamis. Love Remain, ako to si Teta. Huwag mo na tuligitan. Thumbs up from YTTMP Fashion World. Ismail Aceves, hey. Ka-AC Ho, how you doing today? How are you my friend? Ismail Aceves. I send the link to you all. Please for IDC from YT Fashion.
drop your link, my friend. YTTMP Passion World. Sislab remain, then thumbs up. Iba kasi yung latest upload. Sarap ng manggalalabs tita. Oh, dahil pang mangga oh. Palitan ng ano? Palitan ng kinakain. Mangga, guyabano. Ngayon naman ano? Suha. Mga bagong pitas. Ang tamis. Ula lab, silaw pa yung iba. Ay, may mangga rin pa si Manay Tita. Hindi ko napanood yun ah. Bagong upload ba Manay Tita? Kagabi umulan dito kagabi, lakas ng ulan. Ang lakas din ng ano. Yung laglagan ng mga mangga, boom, boom, boom. Yun. Batak. Kadawat sir. Hindi maasim, matamis. Ang tamis. Juicy. Juicy siya. Huwag mo na ito dikitan. Ayan, ipakita kong juicy. Ayan o. Kuha lang ako ng ano. Ito lalagyan o. Juicy siya o. Ayan o. Hinog na. O. Ang tamis, sarap kainin. Baba ka ba, Barriotek from Saramix. Go to channel na lang kung pwede naman go to channel, kaibigan Saramix Vlog. Pindutin mo yung ano niya, picture. Pag laptop mang gamit mo, pindutin mo yung tatlong dots tabi para makapunta ka sa channel niya, go to channel. Pindutin mo yung go to channel. Bell all sa nakapin. $12 minutes na labre mo, 12 minutes. Last 15 minutes ako, 15 minutes. Yan, kain na, gutom na. Yan, kain na. Gutom na ang host. Itatapon kasi ni Mrs. Kaibigan na ako. Idol. Idol Ami Menes. Ang tamis-tamis ng suha, itatapon doon ni Idol Barriotek. Okay, tingnan ko na lang pala. Sa bakas mo, Barriotek.
14 minutes, Labrimin, 14 minutes. Linis mo na ako, salamat. From Boracay. Salamat, Boracay. Saler Yahoo from Amimenes. Amimenes Lalabs from Labrimin. Last 14 minutes. 14. 4 minutes. OTW, Kuya Barrio. From Managita Vlog. Ano ginagawa mo sa tinapay? Suha to suha, hindi tinapay. Suha. Lukban, lukban. So, Idol Jasmine o lukban. Suha ba yan? Akala ko tinapay. Ano ba? Hello! Pakita ko. Oh. Suha. Super juicy. Ano? Hindi na kamay ko. Sarap. Yun, exit na ako kaibigan ng Labrimin ha. 17 minutes na. Para makasupport naman sa iba. Dito naman tayo kay Mimi Jelly. Masarap yan. Suwabay na. Mabigay ka, uy! Akala ko tinapay, kaya natatawa ako bakit ganyan ka kumain ng tinapay. Suha mga balat na to, mga balat. Malabo ba yung camera ko? Malabo. Tonton yung thanks. Oh, ano lang, 17 minutes lang. Kasi hindi natin matatapos pag yung 1 hour. 1 hour, 16 minutes and... Basta almost 1 hour and 17 minutes. Dito ako kay Mimi Jelly, Mimi Jelly. Mimi Jelly, oh, subscribe ko lang, Mimi Jelly. Like number 59. Kung nandiyan ka pa, Mimi Jelly. Ayan, like number 59. Subscribe, bell all. Oh, bell all. Unang ayuda, unang giveaway. 6 minutes and 52 seconds. Malinaw. Malinaw, ba't malabo yung paningin mo? Oh, pangalawa, Mimi Jelly. Light number 60. 59 yung isa, o 60. O, panoorin ko ulit. Pangatlo, Mimi Jelly, pangatlo. O, Mimi Jelly, pangatlong subscribe. Anong binyag lalabs? Ayun. Anong binyag bang sinasabi mo, Manay Teta? Light number 61, o. Nakikita ba 61? O, nakikita nga, o. Linaw nga ng camera. 61. Tinapay daw. O, like number 62. Bukang tinapay kasi. O, like number 62.
Oh, 61 kanina, ngayon 62. Apat din, apat. Balit sila kami ba nga ng Minis? Ni-upload mo ba ng ni-upload? Lalab sita, pwede na ba tayo magkumari? Kailan? Kapabinyag lalabs, mare. Kailan ka? Pabinyag. Sino ba magpapabinyag? Mimi Jelly, nandito ko sa bahay mo, apat o, apat. Nandiyan pala si Mimi Jelly. Ikaw po, apat. Apat ang pinapanood ko, apat. Ano ba ito, may parade? Oh, happy fiesta. Fiesta pala, may parada. Oh, may bumbero, ay may may wangwang. Apat ang pinapanood ko po sa iyo, apa. Salamat po. 7 minutes. Almost 7, 6 and 52 minutes. 6 minutes and 52 seconds. Baba lang po ng link. Sino ayudahan? Kayo po ang inayudahan. Burak na idan, bill all. Dan, kabaryo. Kuya Barya, nasa bahay mo. Ako magpapabinyag. Sino gusto mo na? Mga kumari dyan. Pwede ka ba lang brimay, manay tita? Amemenes? Ang tamis. Puro pa rin, nasa bahay mo po ako. Lobat na ako host. Bye muna. Thank you from Sarah Smith Vlog. Thank you very much, kaibigan Sarah Smith Vlog. Maganda rin ako. Last 3 minutes. Daming pagkain sa lugar nyo. Libre pa. Oo, puro libre dito. Libre ang suha, indukban. Libre guyabano. Libre mangga. Mangga dyan sigurado mahal. Sa Manila. Babalikan ko kayo sa bakas. Kung makauna ako, balikan nyo ako sa bakas. Salamat. Responsibilidad nyong magbalik pag may bakas. Sabi nga ni Manong Kabaryo. Grabe, ang tamis talaga. Hinog na to eh. Technique po dito pag mangunga kayo ng suha. 120 kilo bang dito? Wow, grabe naman, 120. Yung Indian Mingo? Samantalang dito, binibili itong Indian Mingo namin, oh. Binibili 200 daw isang sako. Tapos dyan pala 120, isang kilo. Grabe talaga pag Manila, no? Sana all, 120 ang kilo ng mangga. Para ibinta ko tong mangga namin. Mangga Kalabaw, yun. Ay, mangga Kalabaw. Ay mo, salamat sa lumigit. Mura lang din ang kalabaw dito, yung manggang kalabaw. Siguro mga kukunin din lang sa'yo ng mga 50 isang kilo, 50 or 60. Luto pa pala ako. Nakalimutan ko na. Sige, mag-enter na ako, last 5 minutes. 5 minutes na lang, 5 minutes. Batamon, luto kuya, Baryotek. Ano yun? Batamon, luto kuya. Magluto ka muna, Kuya Baryo. Mimi Jelly, yun. Matatapos na Mimi Jelly, oh. Ay, no, ganda, may logo pa, oh. Paraga, pistahan. Shoutout sa team viewers. Sa river ka. Sa river na kami. Tol. Ano yun? Sa river na kami, tol. May mga young people invite sa river. Tara na.
Naguluhan nga ako kay Love Remain. Kami kakain na. Nakaluto na ako, kaya nakadot-dot na ako ngayon. From Amimenes. Si Mrs. nagluluto pa rin na, nagluluto. Ulam namin ngayon is balatong. Sa Tagalog, munggo. Edgar Nolas, ba't ka naguguluhan? Oo nga, sino ba pabibinyagal ng Remain? Wala pa naman anak yan siya ni Manay Teta. Salamat ng sobra Sir Tonying sa always support po from immediately. No problem. Basta may time tayo, support tayo. Pero pag nasa bukid tayo, sorry. Pag nandito tayo sa bahay, support tayo kay sa paggabi, nakasupport din tayo. Yan si Ami Jimenez, lagi kami hinga kay Ami Jimenez paggabi. Pati bayan, kung anong oras mag-end. Hirap magdudot ng sipi kapag nagluluto, nababasa ang sipi. Oo nga, kaya nga pag may trabaho sa bahay, tutok muna sa trabaho. Saka na yung dot-dot, ODW God Grace. Yun, harang na ako, Mimi Jelio, 2 harang. Ito, tapos na rin oh, Mimi Jelio, hinintay ko yung harang. O, ito patapos na rin oh. Haha, ako Tulalab, si Tita Vlog. Yan, may harang na oh. Mimi Jelly oh, may harang na oh. No skipads yan, no skipads. Mad at our shop noon. Shopee pala yun, Shopee, yung ads. Saglit lang naman yung ads oh. Ay, ito mahaba. The first take. 5 minutes. Alpha 7.4. O, tapos na yung harang. My love TV, Damsakdan House from my love. Mega love shoutout, my love. Pastor Christ Flower, mega love shoutout po from Ami Jimenez. My love, mahal na nga. Titingnan ko ang channel mo. My love, TV. 8 subscriber, no videos. Ano po bang may natin, kaibigan My Love? May galap shoutout po sa lahat. Pastor Christ Follower. Salamat po sis, Love Remain from God Grace. Lunch time na guys, at from Ate Ruintera niya. Oh, mag-end na ako. Pwede po ninja dito host. Main to main tayo kaibigan. Kasi marami na nagre-reklamo sa ninja ngayon kaibigan. Hindi naman sa pinagbabawal ko ang ninja, pero kasi gusto ng iba main to main para yung main ang unang maididikit talaga, unang isusubscribe. Kasi yung mga backup cellphone, mga ninja katulad nito kaibigan oh. Oh. Mga ninja ang ganito. Pang-giveaway lang, pang-giveaway. Pang-giveaway ko lang itong mga to, hindi ko rin ito ginagamit sa pinupuntahan ko mga live stream. Bagkos, pag may road to 1K or umihingi ng ayuda, saka ko lang ito pinamimigay. Lahat ng backup account natin. Para sure na makatulong naman. Kasi napapansin ng iba, pag ninja ang gamit, ang bilis nilang magdan. Dan, pasukli, OTW pa lang, maya-maya dan na agad. Kaya marami nang natatauhan ngayon sa mga gumagamit ng ninja. At wag din naman sana natin mamasamain yung mga gumagamit ng ninja, pero may mga gumagamit ng ninja na legit naman talaga. Kasi yung iba nga ngayon, wow, sin oil, dami simple. Eh, nalubat na kayo sa'yo, lubat na isa, ayun na oh. Nalubat na.
Yan o, may ano na po, may jacket na yan, kaibigan My Love TV. Yan yung kanya main. Parehas lang ng picture, parehas lang ng profile picture niya. Kaso nga lang yung kanyang ninja is walang video, pero may subscriber. May jacket na yan, kaibigan My Love, may jacket na, My Love TV, may jacket na. Pero mag-end na po ako, kaibigan. Love Remain Official, may galab shoutout. Ma'am Grace, may galab shoutout po. OTW Love, lalab sa ami. Para Share TV, may galab shoutout kay. Anong kay? Okay lang po, host for My Love TV. Na-late ka na, kaibigan, nag-extend na nga ako ng 5 minutes oh. Pasensya. Next time na lang kita bigyan ng giveaway, kaibigan. May pang giveaway tayo dito mga legit na banana. Mimi Chili, ekonomiya dito, host. Ito isang sale ko po, main. Hindi pala to yung ano mo, Mimi Jelly. Yung una pala hindi yung main mo. Ito pala yung main niya oh. Parehas lang kasi parehas. Di po yan main, pero ibang cell po ito. Okay, ayos yan. Katulad din ito, katulad dan. Pag mga ganito, tigi isang account. Okay yan, the best yan. Malaki po ang malaki ang ano tawag dito? Malaki po ang nagagawa ng ninja sa tamang pamamaraan. Mga kaibigan, malaki ang may tutulong ng ninja sa tamang pamamaraan. Kaya napaka-importante din po ng ninja sa atin, na isusubscribe sa atin, sa tamang pamamaraan. Kasi may mga gumagamit na ninja na pag nakipagdikitan dito sa isang live stream, parang hinahabol ng 50 kataong 50 toro. Mayat maya, OTW pa lang, mayat maya, dan na agad. OTW, crush follower. Next time na lang host, salamat. Very legit po, alam ni host from Mimi Jelly. Mamaya ako punta sa bahay mo, love, pagkatapos kumain. Okay lang kaibigan, late ako, bawin lang susunod from first year. No problem, okay lang yan, no problem yan. Marami pang time. Siyempre unahin natin yung trabaho. Okay lang kaibigan, late ako, bawin lang susunod. Sis Ami, maya ako punta sa LS mo. Baba lang po kayo, link, ayudahan ko po. From Mimi Jelly. Salamat sis Teta. Para si TV, dalaw ko sa bahay mo. Di, nadyakitan ko tong Mimi Jelly na to nung pumunta ka ng ng premiere. Mimi Jelly, nag-premiere ka. O, sino nung? Host, wala pantimin ko. Ba't walang panty yun? Ba't na wala ng panty yun? May Mimi Jelly. Para sa picture nalilito ako sa picture. Ay, iba pala isa. Okay, nakita ko na. Nakita ko na pinagkaiba, Mimi Jelly. Okay na, meron na. Salamat po. Mimi Jelly, didikitan kita sa si from Tita Vlog. Gaya po ng sinabi ko mga kaibigan napaka-importante po ng ninja sa tamang pamamaraan. Kasi yung ninja,
Kung walang ninja, hindi po mapapadali ang ating 1K subscriber at saka WH. Kasi ang trabaho po ng ninja is magbigay ng WH support, pangdagdag ng subscriber, tapos pang views, like. Kaya nga po sinasabi ko, ang ninja, napaka-importante at gamitin sa tamang pamamaraan. Hindi katulad ng iba na na parang hinahabol ng 50 turo. Dito maraming salamat po. Sure po ang balik. Bakas lang po. Legit yan. Legit. Alam mo lang mga legit kayo eh. Mga legit kasi yung iba lang hindi pa nagtatagal sa aking live stream kaya hindi pa nakakarinig ng lecture. Nagle-lecture tayo kahit pa paano, kahit konti, nang may matutunan, kahit di tayo teacher. Ay, nako. Nagiging teacher na si host. Yun, by the way mga kaibigan, maraming salamat po, Tita Vlog. Sis Tita, kumusta na? WH mo? Si Manay Tita kasi, ang tigas ng ulo eh. Idol G. Jimenez, sabi ko mag-live stream na siya eh. Kasi hindi siya makakukuha ng malaking WH. Pag mga upload lang. I-play nga natin, eh, mas maganda mag-play pag mas magandang malaki ang watts hour na ibibigay pag nag-live stream. Tutukan natin ng tig-isang cellphone, o kahit sa akin, kahit dalawa. Eh, ayaw naman mag-live stream. Mahirap naman pilitin yung ayaw. Kasangga, Londit Aksalan. O, flex ko po ulit ang birthday ng ating kaibigan na si Kasangga Londit Aksalan. Malapit na po siya, March 27. Marami daw po siyang papremyo. Kita-kita po tayo doon. Baka magkaroon tayo ng pambili ng 2-piece chicken. Sa mga gusto pong mag-attend. Mag-live ka sis, for a minutes. Ayun nga mag-live eh. Salersing, thank you very much, Salersing. Uy, nasa iba na tayo. Ba't ganun? Mabilis ang WH sa live kaysa sa play. O, partial, pinapanood din raw ng aking my love will see you through, ng aking misis. Ayaw nga, kaibigan Idol Jimenez, ayaw nga eh. Kahit anong pilit ko, sabi ko mag-live stream na siya para mabilis yung WH. Kasi, pag mag-play lang tayo, baka masili pa tayo ni Whiting yan. Lagi natin piniplay. Kasi maganda yung live stream. Si Sir Wina, nag-love shoutout. Shoutout sa 12 viewers. O, paano po yan mga kaibigan? Times is up. It's time to end my live stream. Till next time. Thank you sa mga nandito pa. Gusto mo live ka kami, akyat. Gusto mo live ka. Oh, siya, pwede rin, di ba, kay Ami Minis? Mag-live siya. Kung ayaw niya magpakita, tayo nga akyat, tayo magpapakita. Maraming salamat kaibigan, for share. Ako mag-entertain sis Tita. Oh, palitan kami, schedule namin. Tapos na ako mag-lunch, nakaupo na ulit sa YT from Ate Rowena Dranya. May live ka Ate Rowena? Pahinga lang ako saglit sa mga may live dyan ha. Pahinga lang ako saglit para may support naman sa inyo. Pagpahinga lang natin tong laptop. Yung isa palang laptop ko, mga kaibigan, good news. Kasi pinatingnan ko, hindi naman LCD ang sira. Kaya pala hindi siya nag-o-open. Baka daw sira yung video niya. O kaya napundi lang yung ilaw ng LCD. Pinaayos ko kahapon. At pag naayos yun, may pang-play naman tayong mas marami pang pang-play. Pentab yun. Tatry natin, marami tayong live na pangpupuntahan. 10, 20. Kaya thank you. Sana konti lang yung piyesa. Konti lang yung piyesa, mura lang. Basta yun naman sabi sa akin, baka sira yung video. Kasi hindi naman to LCD. Kasi kung LCD sabi niya, hindi, pag sinaksa ko dito sa isa kong monitor, nakikita ko na agad na LCD ang sira. Kasi hindi, baka yung video lang daw. Yan, by the way guys, Sherwin Tulibas, kaibigan, ang aking first honor. Alam mo, nakakalibutan kita, no? Laging first honor yan, si kaibigan Sherwin Tulibas. Naganda na po na sa kanya ni Sherwin Tulibas. Alpards, ganda ng Alpards na yun.
Mamaya po, mag-LS po ako 1:30 na. Meron online meeting sa teacher ng anak ko, 1:10 to 1:15 p.m. Manay God Grace. Asa na pa entry mo house? Send ko messenger ko. Wala, hindi ko na ilista, kaibigan, kasanggalan, kaksalan. Invite ko na lang sila. Basta sa ano mo na lang. Invite ko na lang sila. Alauna yan, di ba? Alauna. Yung live stream mo sa yung birthday. Pupunta na lang kami lahat. Bahala ka na lang. Kilala mo naman mga nandito. Basta tututok na lang kami sa birthday mo. Bahala na lang kami doon na mag-ano ng pa-premium. Hindi ako naglista, kaibigan. Kasi hindi ko alam, hindi ko magamay kung anong ililista ko. Ililista ko lang ba pag mag-attend sa akin, ililista ko, gano'n. Kaya lagi ko na lang piniplex yung 8 ng gabi, 8 ng gabi pala, akala ko 1. 8 ng gabi, sakto yun. Dito ba sa Pinas? 8 ng gabi dito sa Pinas, kaibigan kasangga. Ganun na lang, attend ka lang kami, kaibigan. Kung gusto mo yung mga attend sa'yo, yun na lang ang anin mo yung pa-entry. Lahat naman siguro ito pupunta. Invite ko lahat to, si Amy Menes, si Manay God Grace, Ate Rowena Tranyo, Salarsing, Manay Tita Vlog, yun pupunta yan si Manay Tita Vlog. Mega love shoutout kay Bigel Salarsing. Shoutout Kuya Ivan, yun, mega love shoutout sa aking pamangkin na si John Mark. Water! Shoutout Kuya Ivan from John Mark Bargas, ang aking water. Sinisita kasi ko ni Sunday kapag nagdot-dot habang nakain sa lamesa, ginagaya daw ako ng mga tama yun, kaibigan, Ate Rowena niya. Pag kumakain, huwag natin yung pagkain kasi para ano natin, tawag ito, isang paggalang ba sa grasya. Paano sila mananalo sa palaro ko? 27 pa yun, di ba? 27? Paano bang style? Ano bang style? Bigyan mo ako ng tip kasi hindi ko alam. Ililista ko ba yung pangalan nila? Kung sino mag-attend sa akin, ililista ko, ganon. Water, ice cold, water! From John Mark, isa kasi itong magaling kasi itong bata natin, John Mark Julian. 8 ng gabi, Pinas time. Okay. Noted. Rowena Tranyo, may glove shoutout po, kaibigan. Kaso, ang daming nagla-live niyan paggabi, ganitong paggabi. Kaibigan kasangga, London Aksalan. Paggabi nga, ang dami ko nakatutok. Itong mga gadget ko, ngaw. Hindi ko na maintindihan kung sino Basta pag narinig ko lang ito yung magsam, pupuntahan ko. Dito lang ako na nakikinig. Hindi na ako nakakapagdikitan. Tingnan mo, hindi na ako umabot ng 3K. Basta attend din lang kami. Attend ko ng mga backup sa cellphone ko. Baka sakaling manalo din. Di sayang pa yun. Meron ako may pang 2-piece chicken na Jollibee. Di pwede na yung pang merienda. Malalaki daw. May pa-jackpot pa. May pa-jackpot pa ako. 1K, 500, 300 at 200. Yun, may 1K pa daw. Yun, ayos na yan, 1K. Kahit 500 lang, okay na yan. 300 nga, okay na to eh. Kasi yung 2-piece chicken is 135 yata. Sa 200, pwede na rin. Nagalam shoutout po, Scrub, Manay Christ follower. Yun na, inuulit ko ulit mga kaibigan 27 po, 8 p.m. March 27, 8 p.m. Pinas time. Si-celebrate po ni kaibigan kasangga Lunbit Aksalan ang kanyang birthday. Marami po siyang pa-premyo. Attend po tayo mga kaibigan, attend. Sige, may pambigas man lang. Kasangga. Sige, may pambigas man lang.
Maglista ka ng mga tao mo sa... Teka lang. Maglista ka ng mga tao mo. Send mo sa akin sa messenger ko, idol. Oh, sige. Yan, nagets ko na. Tapos sesend ko sa'yo. Kuya Ivan, niluto mo na yung spaghetti. Naghanap na ng spaghetti, oh. Water, ice cold. Ang kaibigan, pamangkin. Hindi pa, wala magluluto. Naluto na ba dyan yung spaghetti? Kinante? Okay na, nagets ka na kaibigan, Rodel. Ay, kasang ka, Lon Bitaksalan, nalilito ko sa ano nyo. Nalilito ko sa pangalan nyo, mayroon din kasang ka, kasang ka, Rodel Relox mang yan. Ay, from Denmark, Julian Vargas. Shoutout sa mga nandyan, sa mga nakikinig dyan, sa nanonood. Shoutout, mag-eenda ako, mag-eenda. Yun, okay na, nagets ko na kaibigan, kasang ka, Rodel ay Lon Bitaksalan. Start ko yung mga yung mga nag-a-attend sa akin dito ngayon yung nandito. I-replay ko ito mamaya sa ibang sa ibang wifi para hindi ako masipa ni Lolo. Baka masipa ako sayang nung WH natin. Tapos i-send ko sa'yo mamaya. Kaso nabura yata yung kaibigan Rodel ay Lundi Taksalan. Nabura yata yung messenger mo sa akin. Yun, mag-enda po ako mga kaibigan. Kaibigan, kasanggalan ng Taksalan, Money Christ follower, Salersin, God Grace. Sino ba? Terwena Teranya. Idolami Jimenez, Sherwin Tulibas. Thank you for coming. Kain tayo, happy lunch time from Sherwin Tulibas. Yun, sa inyong lahat, hindi ko na isa-isahin. Love Remain, My Love TV. My Love TV, kaibigan, para share. Yun, Teta Vlogs, Manay Teta. Sino pa nga ba? Mga nandito, Sarah Mix Vlog. Mimi Jelly. Manong Kabaryo, thank you very much. Burakday, salamat po. Lunch time na. Burakday, thank you very much. Akala mo, hindi ka na mabasa, Nagbabakrint ako. Salamat, Bilma Evangelista. Salamat po sa stay. YTTMP, Passion Word. Salamat po, Ismail Acebes. Thank you very much for coming. Sino pa? Bilma Evangelista, Sarah Mix Vlog, Sarah Image, Love Remain, Manong Kabaryo. Sa lahat po ng Lu. Kahit hindi mo nagpakilala, shoutout ko pa rin, salamat. Umbak TV, 2 Tamsakos, hindi na rin nagpakilala kung anong main nila. Thank you very much pa rin sa inyo. So kung nag-like kayo, thank you very much. Kakatapos lang mag-workhorse from Boracay. Okay na. Ayun, papaalam na ako. Thank you very much and God bless us all mga kaibigan. Bye-bye. Thank you po ulit Thank you. Money Christ follower. Thank you very much.